Juan, Saturday Live. Saturday Live. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan sa tayo nandoon. Sa London ay alas 2 ng hapon, samantalang alas 5 naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Sa Japan, alas 11 ng gabi, alas 12 naman sa Australia, Sydney. Alas 4 ng madaling araw sa Hawaii. Kumusta tayo riyan sa Hawaii? May nangyaring sunog riyan ng napakalaki. Bahagi ng ating balita mamaya ng konti. Samantalang alas 7 ng umaga naman sa California, alas 10 ng gabi. Sa Pilipinas, dito naman sa atin sa East Coast, ganap ng 10:00 ng umaga. Good morning. Well, magandang gabi sa mga kapitbahay natin. Diyan sa Pinas, good evening everyone. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga sandaling ito. Pagkaman makulimlim ang kalangitan natin riyan ngayong gabi, may mga manakanaka na mga paghihip ng hangin. Maayos naman ang kapaligiran ayon sa pag-asa sa kabuuan ng bansa. Meron tayong mga balita tungkol sa lagay ng panahon sa buong daigdig. Meron tayong balita na may kaugnayan sa mga kaganapan sa iba't ibang panig ng daigdig. Na may kaugnayan direkto o kaya indirekto sa buhay nating mga Pinoy. Fun Saturday Live today. Ituloy natin ang usapan tungkol sa kapakanan ng ating bansa. Ng bansang Pilipinas, mga kapitbahay. Paring Finn Camases, good day! Sabi na good day kasi at sa buong pamilya mo riyan, Furel. Sabi ni Finn Camases. Fun Saturday Live today, mga kapitbahay. Although there are many times na ang laman ng ating palatuntunan, especially sa ating insights, ay hindi masyadong fun Pero yan ang ating pamamaraan, the way, how to treat, how to deal with serious issues. Furel Salvo po ito. Paring Diego Cuner, good morning, maray na aga. Diyan sa Naga, maray na banggi po. Sa kaamistades niya to na si paring Diego Cuner. Sabi niya, good job. Maray na banggi, Furel. And same to you, my pare koy. Ituloy lamang ang magandang ginagawa natin riyan. Maiwasan lamang natin ang anumang masangkot sa mga hindi kanais-nais na mga bulong-bulungan. Pare koy, may mga pagkakataon na may mga tao riyan na maiinggit kung tayo ay nakatutulong ng malaki sa ating mga kapitbahay. Kaya kay parin Diego, ingat na lamang tayo riyan, ano ha? Ang gawin na lamang natin, kagaya ng ginagawa ng parin natin, si paring Jundi T. Valencia, na sa mga pagkakataon na mayroon siya na magkaroon ng paglamyarda. Paglamyarda, kababalik lamang ni paring Jundi sa Pinas. Pakatapos na miesta roon sa kanyang lugar sa Nueva Ecija, pakatapos na maglamyarda dyan sa Australia. Yun ang gawin natin. Habang tayo ay hindi na masyadong bata, kailangan natin ng konting payenga-yenga. Pakuya-kuya-kuy. Kababay, pabiyahe-biyahe. Ano ha? Paring Jundi T. Valencia, Viva Jesus to you, my friend. At kay paring Soka Friend Demerano, good morning, Furel. Watching from Glendale, sa California. Okay, ang panahon natin riyan, pare ko, ano ha? Kaya lamang medyo mainit ng konti dyan sa California. And welcome sa ating mga kababayan dyan sa California. Hari naman na nasa
mabuti tayong lahat ng mga kalagayan riyan, ano ha? Yan ang pinakang sentro ng mga Pilipino dito sa Estados Unidos, ang estado, the state of California. Kaya ingat na lamang tayo riyan, parang Sok Efren de Merano sa Glendale, California. And of course, parang Diego Constantino. Fernando Diego Constantino, good morning bro. Maraming salamat. Sana ayos tayo riyan, ano? Walang aberya sa buhay. Kay paring Raul Villanada, good morning. Okay, 90 degrees pare ko sa Durham, North Carolina. Mainit yan 90 degrees Fahrenheit sa ngayon, sa mga sandaling ito Samantalang dyan ngayon alas 10 pa lamang. Alas 10:05 ng umaga. It's already 90 degrees Fahrenheit sa Durham, North Carolina. Back in my natural habitat daw siya ngayon, extension sa back porch. Order ni Mrs. Inihaw na bangus at saka liempo. Magbabarbecue sa likod. Ang pare nating Raul Villanada, utos ni Manay, utos ni Commander. Inihaw na bangus, pare ko, sarap niyan Inihaw na bangus, pagkatapos inihaw na liempo. Pagkatapos order ka sa tindahan Pinoy ng dinuguan, ayos na. Ayos na, pare ko. Parang Raul Villanada, dyan sa Durham, North Carolina. Si Eliza Kabulang, pinag-iingat tayo. Pinag-iingat tayo ni Eliza Kabulang. Saan tayo dapat mag-ingat? Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much. Maraming salamat. And same to you, Eliza. Eliza Kabulang and the family. Ingat na lamang kayo riyan. Juan, Saturday Live. And of course, back dito sa New Jersey, ang ating kaibigan attorney, Edgar Balintona. Sabi niya, Sir Phil, welcome, greetings from Jersey City, Mac Boys, and from the Knights of Rizal, New Jersey chapter. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ay, pare ko, maraming salamat sa paalala, Attorney Edgar Balintona ng Knights of Rizal, and of course, bro natin sa Mac Boys, ang ating kaibigan, Sir Edgar Balintona. Puso ko sa bayan ko. Anong tawag niyan? Si Bongbong Marcos. Ito'y ngayon lamang Si Bongbong Marcos ay pinirmahan. Ito'y bantayan ninyo ito mga kababayan sapagkat alapa itong detalye. Ngayon lamang na araw na ito ng Sabado pinirmahan itong National Security Policy of 2022 to 2028. Iyan ang kanyang susundin na polisiya sa pagpapairal ng seguridad diyan sa bansa. And remember this, kapitbahay, ito'y ngayon lamang niya pinalabas. Today, araw ng Sabado. Ngayon lamang niya pinalabas ito. Wala pang detalye. Ang bantayan natin ano ang laman nitong National Security Policy of 2023 to 28. Na ayon sa kanya, effectively will address the national security challenges in the country in line with his goal of ensuring the security and the resiliency of the nation. Okay, tandaan ninyo the goal of ensuring the security and resiliency of the nation. Ngayon, hindi riyan binabanggit yung mga nitty-gritty ng naturang security policy ng presidente. Kaya sabi ko na nga, bantayan nating maigi. Sabagat hindi natin maalis sa ating isipan yung ginawa ng kanyang papa, ng kanyang tatay, naging presidente ng Pilipinas,
na yung mga proseso ng panunungkulan nito during the first 4 years ng kanyang panunungkulan. President Ferdinand Edrilin Marcos from 1961 to 1965 or 1960 to 1964. Yan unang-una napakaganda pa. May mga polisiya rin tungkol dito sa mga national security policy. And then nang umuusad yung kanyang panahon bilang presidente, maraming mga diskontentadong mga kabataan, youth, ang naging rebelde sa pamahalaan ni Mr. Marcos, Edrilin Marcos, at nagtatag sa pamumuno ni Jose Maria Sison at saka ni Nilo Tayag, nagtayo ito ng mga samahanang komunista sa University of the Philippines that led to the Declaration of Martial Law in 1965. Tandaan ninyo, ako'y kinakabahan dito sa mga national security policy na kagaya nito Especially na pumunta si Duterte sa tanggapan ng Malacanang pagkatapos na siya ay bumisita doon sa Peking, sa Beijing. At nakadaupang palad niya si Xi Jinping. At sinabi ni Xi Jinping, nasa kamay mo ang kooperasyon ng China at ng Pilipinas. Humayo ka. And then pumunta kay Bongbong Marcos, confidential ang mga naging usapan pagkatapos meron tayong national security policy. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Wala tayong sinasabi. Ika nga'y malikot lamang ang ating kaisipan. Binabalikan lamang natin yung mga nakalipas na panahon. Gawa ng parang napakaaga pa sa mga kasalukuyang takbo ng gobyerno diyan sa Pilipinas, etong mga hindi nakanais-nais na mga nagaganap. Kagaya noong mabigat na maleta na idinulog ng Okada sa tanggapan ng Speaker of the House. Na lumalabas na yung pala ay pera. Matakay mo, tinalakay natin yan last week. And then tinalakay din natin last week. Ang itutuloy natin ngayon ay eto namang may kaugnayan dito sa confidential fund at saka intelligence fund na nagkakahalaga ng 6 na bilyon, 6 billion sa pangalan lamang ito ng Presidente ng Republika ng Pilipinas. Hindi pa rin kasama ang 6.5 milyon na nasa bumbuna naman ng Vice Presidente. Kaya kumbaga ang namamahala sa pamahalaang Pilipinas ngayon, ang tinatawag ng mga kano na between two evils. Between two evils. Pag-uusapan natin mamaya, second half. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Pagkatapos, ito isa pa. Ngayon ding araw na ito lamang ito lumabas. Paring Edgar, Attorney Edgar Balintona. Ngayon lamang ito lumabas, pare ko'y. Paring Ben Magbuhos, good morning na lamang. Paring Ben Magbuhos na andyan siya. Elisa Kabulang na andyan siya. Paring Raul Villanada, good morning. And then, sino pa ba mga silent audience natin riyan? Finn Camases, good morning. Jundi, welcome back. Ngayon lamang na araw na ito lumabas din kapitbahay. Ito namang kalatas na galing sa PCO. Ito ang Presidential Communications Office. Nagpalabas din ngayong araw na ito ng Sabado ang PCO na meron silang ilulunsad na media and information literacy campaign. Naalala ko tuloy yung mga rebranding. Alam mo, malikot ang isip natin Kumbaga, pinagkukunek-konekta natin yung mga tubo. Para yung daloy ng tubig ay maayos at saka tuloy-tuloy sa balak nating patunguhan. Ang pamahalaan ay maglulunsad ng Media and Information Literacy Campaign. Ayon ito sa Media
and Presidential Communications Office. Wala ring masyadong detalyado pa na nilabas ang PCO kung ano ang purpose nitong Media and Information Literacy Campaign. Aside from saying that these agencies will coordinate, meaning to say, yung kanilang mga isasama ritong ahensya, Department of Education, Commission on Higher Education, tanggapan ito ng Vice Presidente ng Unity Team. Unity Team, pakinggan nyo. Department of Education, Commission on Higher Education, Department of Interior and Local Governments, and Department of Social Welfare and Development. Ngayon, sabi nila, these agencies will collaborate with the Presidential Communications Office on a comprehensive execution plan crafted to target the identified causes of any issue. The MIL will be integrated into a higher education curriculum, community-based training, and family-oriented program. Sa madaling sabi, isasama ito sa curriculum na pinag-uusapan na ngayon dyan sa Pilipinas. Babaguhin ito, iba na ang mga subject structures, at hindi mawala sa isip ko yung tinatawag na anong tawag niyan? Re-imaging of the administration. Etong pagbabagong mukha ng kasalukuyang administrasyon. Kumbaga, meron silang balak na magkaroon ng uniko na larawan, distinct personality, ang kasalukuyang administrasyon. For what? At saang direction ito patutungo, yun ang kailangan bantayan natin. Kaya nga ba't sabi ko, if you see something, say something. Medyo kasi yung mga kataga rito nakapaninindig balahibo eh. The MIL. Ito yung kanilang Media Information Literacy ay isasama sa curriculum ng higher education. Meaning to say, yung mga nasa colleges, community-based training, and family-oriented program. Para sa akin, kumbaga, ida-dissect natin ang husto itong mga kataga nito. At isasali natin dito sa plano ng kasalukuyang gobyerno na magkaroon ng sariling mukha. Remember, iniutos na ni BBM yung pagbabago ng logo ng bansa. Meron siyang slogan, Bagong Pilipinas. At lahat ng mga ahensya ng gobyerno kailangan ay magkaroon ng logo, ng tatak ng Bagong Pilipinas. At lahat ng mga agencies, meron silang mga ikinakalat ngayon na kautusan na baguhin din ang kanilang mga logo ng mga agencies. Remember, ang PAGCOR, nagbago na. Ang Department of Tourism, nagbago na. Etong mga ito ay nakapaninindig balahibo. Not only in the side of financial funding, sabagat malaki ang kinakaltas nitong pera sa kaban ng bayan, kundi sa pagbabago ng imahe ng bansa. Ano ang dapat baguhin dito at saan patutungo ang pagbabago nito? Hindi natin maalis na ikangay magduda sabagat it depends on the leader's personality and history. Leader's personality and history. Alam naman natin kung babalikan natin ang kasaysayan ni BBM, ang kanyang pamilya ay hindi maganda ang iniwanang bahagi sa kasaysayan ng Pilipinas. Hindi maganda. At sa kanya mismo, hindi rin maganda ang kanyang tinahak na landas ng mga nakalipas. Hindi maganda ang kanyang tinahak na landas
na mga nakalipas na ikangay hindi natin maalis sa ating kaisipan na maikonekta sa kasalukuyan. Like for example, yung mga fake na mga diplomas niya. Ay, di ba? Hindi natin maisasantabi yan eh. Kailangan yung kasalukuyan is directly connected and a sum total of the past. Yung kanyang mga fake na mga diploma, yung kanyang hindi na bayarang 4 na taon na buwis, 203 billion. Nakasama na riyan yung mga buwis ng kanyang pamilya. And then yung mga kasaysayan ng mga naiwanang properties sa iba't ibang panig ng daigdig. And then of course, personally, yung kanyang mga habit, mga kanyang nakaugali ang gawin sapagkat laki sa layaw eh. Mismong si Rodrigo Duterte ang may sabi niyan, hindi tayo. There's even a presidential candidate na nag-cocaine. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa yung tao niya? What contribution has he made pala sa Pilipinas? Magtanong lang ako sa inyo, ano ang ginawa niyan? Nagdadroga yan ng cocaine ang tirada niya. Itong anak ng mga mayaman, lahat dito sa Manila, o sa Davao. Isang grupo yan. Tirada niya ng cocaine. And he is a very weak leader, ang karakter niya. Ayan, hindi akin yan ha. Rodrigo Duterte ang may sabi niyan mismo ha. Tapos sabi ng Presidential Communications Office, ang MIL, itong Media and Information Campaign na ito of the administration, is its response to the disinformation and misinformation plaguing the country's digital landscape and focusing on capacitating the youth to become more discerning consumers of media. Anong tawag niyan? Capacitating the youth to become more discerning consumers of media. Again, siya mismo ang umamin noong pagkatapos ng eleksyon ng kanyang pasalamatan, yung kanyang sariling trolls. Sayang wala rito yung aking audio clip ng kanyang mga sinabi. Pinasalamatan niya isa-isa. Yung mga samahan niya sa mga troll organizations niya sa pagpapakalat ng mga propaganda para sa kanya at paninira ng mga personalidad ng mga kalaban niya, particularly si Leni Robredo. Kaya dito medyo ako'y kinakabahan dito eh. Baka naalala ninyo nung araw yung KM ni Lutayag. At one time napasama ko riyan eh. Akala ko kasi totoong nationalistic ang organisasyon eh. Yung pala Mao Zedong itong itinuturo eh. Nung araw, ang trabaho ng mga miyembro ng KM ay palaganapin ng propaganda ni Mao Zedong. But initially, yung propaganda na ito ay para sa nationalism ng mga kabataan. Yun muna ang kanilang ipinasok, nationalism ng mga kabataan. Pagkatapos unti-unti na indoctrination. Kaya ako'y nangangamba rito eh. Nagkataon pa naman na dalawa itong mga pangunahing mga issues na pinalabas today, just today. Yung National Security Policy of 2023 to 2028 sa ilalim ng kanyang administrasyon at saka ang Media and Information Literacy Campaign. Kung pag-uugnay-ugnayin ninyo, para kang naglalaro ng dama o ng chess.
Yung una, yung pagbabago ng logo, paglalagay ng slogan ng gobyerno, Makabagong Pilipinas o Bagong Pilipinas. Pagkatapos logo, itatak sa lahat ng mga agencies. Logo ng mga agencies baguhin in consonance with the policy of the national government. Tapos eto na, media and information literacy at saka national security policy. Ako'y kinakabahan riyan mga kababayan. Ako'y kinakabahan riyan mga kapitbahay, paring Nantitudio. Good morning at saka good evening na lamang sa lahat. God bless na lamang sa lahat daw sa atin. Breaking news! Ito na! Ito na! Well, isang Chinese na negosyante ang inaresto naman sa Ninoy Aquino International Airport Terminal Number 3 pagkatapos na ito ay mahulihan ng security officers na may daladalang 5 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 34,000 piso. Ang naturang incheck ay kinilalang si Qian Qiang at ito ay dinala sa security screening checkpoint upang maimbestigahan pa. Naganap ang pagkakahuli rito alas 11:30 ng umaga ng Police Drug Enforcement Group na nakatalaga sa Manila International Airport. At kaugnay nito sa Quezon City naman, ang anti-narcotics officers ay nakakumpiska ng 200 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 1,360,000 piso sa Quezon City. Ayon kay Brigadier General Nicolas Torres III, Quezon City Police District Director, sinabi nito na ang dangerous drugs na ito ay nakumpiska sa isang nangalang Abdul Mamantar, 53 taong gulang, sa isang sting operation na isinagawa sa barangay Nagkaisang Nayon alas 10:30 ng umaga. Si Mamantar ay iniulat na nakipag-ugnayan sa isang undercover agent ng pulisya ng Quezon City at nagkaroon ng transaksyon. Nagkakahalaga 100,000 ang bayaran at nang may abutang pera, sinakote si Mamantar. And of course, sa larangan naman ng kalusugan natin dyan mga kababayan, paalala po lamang ng Department of Health, hinihiling nito sa lahat ng mga mamamayan, especially sa mga nasa front line ng kalusugan natin, mga doctors, nurses, at mga nandyan sa mga public places na magsailalim na ng panibagong pagbakuna dahilan sa patuloy na lumalaga na pa rin ng mga kaso ng COVID o coronavirus. Ayon sa report, may 49% lamang sa 371,800 at 6 na pong mga doses ng bivalent or bivalent vaccine ang nagamit ng DOH. Kailangang matapos ito sa pagbakuna sa namarami pang mga mamamayan bago man pumaso ang naturang mga gamot. Kita mo na. Kung hindi pa papaso, hindi pa kayo mga kampanya. Papaso na kasi, halika. Nagbakuna na po ako. Ay, hindi ba baka masayang ito halika uli. Bakuna uli. Mantakay mo yan pare ko ha. Yun ang problema yung mga pulis natin ang numero 1 riyan na ikangay madalas nasa sakuti sa mga karumal-dumal na mga illegal acts dahilan sa walang training, walang maayos na ikangay disiplina and supervision ng kanilang mga mataas na mga nanunungkulang mga supervisor. Elisa Kabulang, I'm watching Furel. Kumusta na lamang? Ingat na lamang daw, sabi niya. At saka si paring Ben Magbuhos is also with us today. Paring Nantitudio, good morning. Marie Jean
Brizze. Am I correctly pronouncing the name? Marigine Brizze. Oh, silent audience natin ito eh. At saka si Julio Carpio Dulce also watching us today. Parang Diego Cuner is also with us. Maraming salamat. By the way, etong si Julio Carpio Dulce ay dyan sa Anaheim, sa California. Beautiful place. Nakapunta kami riyan para maglamyarda doon sa Magic Kingdom. Diyan sa Anaheim. Oh, kaya napakaganda ng lugar ninyo riyan, pare koy. Si Julio Carpio Dulce. Thank you very much, pare ko. By the way, naalala ko lamang etong kalusugan natin. Kasi yun daw na, anong pangalan nito? Bivalent na injection o kaya bakuna. Naalala ko tuloy yung bagong appointed na anong tawag niyan? Special advisor sa Department of Health. Alang iba kundi si Secretary Dr. Anthony or Tony Liachon. Dr. Anthony or Tony Liachon, ito po'y hinirang na bagong special advisor for non-communicable diseases ng Department of Health. Ito ay ayon sa kanilang secretary, Teodoro Herbosa Jr. Now, sa unang mga hakbang na ginawa nitong si special advisor Tony Liachon, sabi niya ang una sa kanyang mga nais na maisagawa ay itong Special National Task Force against COVID-19 na nais niyang patingkarin ang function nito at ayon sa kanya, kailangan ng mga bagong pulisiya ng Department of Health laban sa COVID-19. At meron siyang panukala na kung maaari ay maragdagan ang mga hospital sa iba't ibang panig ng bansa. Sabi niya, kung ito ay mamarapatin at ito ay matutupad, ang nais niya ay magkaroon ng karagdagan na mga ospital, lalo na sa mga rural areas ng bansa na kung saan ang pangangailangan nito ay mas matindi. Ayon sa kanya, kung hindi kaya ng gobyerno na magpatayo ng mga ospital, hindi mga pipitsugin ng mga klinika, kundi mga ospital sa mga remote places, mga communities outside of the urban center. Sabi ni Liachon, kung hindi kaya ng gobyerno ito, ay kailangang maisipan nila yung ginawa ni Noynoy Aquino na partnership between the government and the private sectors sa pamamagitan ng tinatawag na PPP, Private Public Partnership Program ng pamahalaan. Kung natatandaan ninyo si Noynoy Aquino, ay 7 malalaking mga infrastructure projects ang kanyang sinimulan diyan sa bansa. Kasama yung mga highways, North, South Luzon highways, kanyang mga pasimula yan eh. Maski na yung mga high-rise condominium na riyan diyan sa bansa at mga government projects, sa kanya nagsimula yung mga PPP na yan eh. Maging yung subway na ngayon pa lamang na iiral, that was the idea initiated by Noynoy Aquino. At maraming iba pa. In fact, there were 7 big infrastructure projects na sinimula ni Noynoy sa magitan ng kanyang PPP. Kaya sabi ni Dr. Tony Liachon, siguro kailangang gamitin natin itong benefisyado na ito at napatunayan ng efektibo na PPP sa pagpapatayo ng mga ospital sa mga remote areas ng bansa. Iminungkahi ng Department of Health o DOH sa mga pribadong kumpanya na magtayo ng mas maraming ospital sa iba't ibang rehiyon sa bansa
para sa non-communicable disease. Sa panayam ng Responde sa Radyo, kay DOH Special Advisor for Non-Communicable Diseases, Dr. Tony Liachon, sinabi niya na mas mabuting ospital ang ipatayo ng mga pribadong kumpanya sa tulong ng Private-Public Partnership o PPP sa halip na ibang uri ng mga infrastruktura. Kailangan anyang pagtuunan ng pansin ang kalusugan ng ating mga kababayan. Isa pa lang ang identify nila yung sa Clark. Yeah. I'm proposing, kasi nakita ko yung richest man in the Philippines Mhm. na philanthropic work. Kunyari, magtatayo ng 14 regional hospitals or 5. Maybe si RSA, di Yun. ba, airport at saka Yeah. yung skyway. Why not, ang PPP ngayon ay health projects, hospital, with Yeah. name right of the philanthropist. Ang laking bagay niyan. Oo. Kunyari, di magagawa kaagad ng mabilis yung mga Yes. hospital na yan through Oo. the philanthropist. So kailangan natin dito tulong, Mhm. hindi lang sa General Appropriation Act, kundi PPP, Public-Private Partnership. So rather than infrastructure siya, Mhm. na laging kalsada or airport, Yes. ba't hindi naman hospital kaya? Yan ang kailangan natin. Baka naman meron sa mga pilantropo willing Yeah. to accept that through the private advisory group, Mhm. private sector. Doable ito, Yeah. doable. Tapo Ni kayo. Paniliachon, mahalaga ang Magandang pagkakaroon gabi po sa ng inyo. mas maraming paggamutan sa iba't ibang Kamusta po, rehiyon sa mga bansa kaibigan? upang maging madali sa ating mga kababayan ang pangalagaan kararating ko ang lang kanilang kalusugan. Thank you very much. Yan ang tinig po ng ating anchorman, anchorwoman sa Net 25. Kaugnay nitong bagong panukala ni Tony Liachon, nandyan tayo, 1,000%. Yun ang mga magagandang mga kaisipan, thinking outside the box, sabi nga eh. Kaya magkakaminsan mas mabuti pa na yung mga halal natin sa gobyerno ay hindi mga politiko. Napatunayan na natin yan simula nung naupo si Rodrigo Duterte na balasubas na ang pamamahala dyan sa gobyerno. Mamaya pag-uusapan natin ang isa sa mga binalasubas nito, yung intelligence at saka anong tawag niyan? Intelligence at saka nakalimutan ko na yung isa. Intelligence Fund. Intelligence at saka blank fund. Marikoy, Rolly Montalban. Nanonood sa atin si paring Rolly Montalban. Thank you. At saka ang aking kapatid, si Ate Nena. Ate Nena, thank you, Ate Nens. Welcome back uli. So kapag napapanood ko itong pangalan mo, that means na may kuryente riyan. Ate Nena, regards na lamang sa buong pamilya riyan. Ano? At saka si Maring Mir Guillermo dyan sa Florida, also with us today. Good morning na lamang from Anaheim, sabi ni Julio Carpio Dulce. At saka Marie Jean Brizze. Asang ka, Marie, ngayon? Pakibalitaan naman kung saan tayo. Nang maibalita natin itong confidential at saka intelligence fund. Naisip ko na confidential intelligence fund. Naalala ko tuloy si Sara Duterte. Sara Duterte, badakay mo during the past, walang intelligence, walang confidential fund ang opisina ng Vice Presidente. Nang maupo lamang si Rodrigo Duterte, ay naisipan ni Sara Duterte yung tatay ko nagtatamasa ng pera eh. Badakay mo out of 9 billion na intelligence fund sa ilalim ni Duterte. 9 billion at the time. Kalahati nito, 4.5 billion sa opisina lamang ng presidente. Walang liquidation, walang kung ano-anong mga records, walang auditing. Sabi ni Sara Duterte, okay pala eh. Kaya kahit na ako ay vice presidente lang, simulan ko rin itong confidential na ito at intelligence fund. Kaya meron din siya na 650 million sa kanyang dalawang tanggapan, Department of Education at saka yung opisina ng Vice Presidente. Ngayon, dito sa Department of Education, sabi ni Sara, liban doon sa seminar ng mga kabataan kung papaano magsipilyo.
Liban doon sa aking national circular sa DepEd, ang una kong circular, magkaroon kayo ng seminar kung paano ang tamang pagsipilyo ng mga kabataan. Ngayon naman, meron siya. By the way, nais ko lamang ipauna sa inyo. Ang Department of Education nagbabalak alisin ang mga uniforme sa mga paaralan. Alisin, tama na. Alisin ang mga uniforme sa mga paaralan. Nais ko lamang ipatiuna sa inyo. Masama ho ang magiging epekto nito sa mga kabataan natin. Lalo pat lumalaganap ang droga sa bansa. Baka marami tayo riyan na mga papasok sa mga campuses ng mga paaralan, magpapakilalang mga estudyante, sapagat wala ng mga uniforme, labas-pasok sila sa mga paaralan. Yan ay isa sa mga panganib na idudulot nitong pag-aalis ng uniforme na nais isagawa ng DepEd sa mga paaralan. Ikalawa, merong balak ngayon si Sara Duterte. In fact, hindi lamang balak, kundi kanyang inilunsad na. Ito ang kanyang Department Order number 21, ngayong taon, series of 23. Ang kanyang pangalan dito ay Brigada Eskwela. Brigada Eskwela. Anong alam nitong si Sara sa eskwela? Siya mismo umamin the other day, na wala siyang kaalam-alam sa larangan ng edukasyon sapagkat siya ay isang abogada. Siya mismo may sabi niya na wala siyang kaalam-alam sa larangan ng edukasyon sapagkat siya ay isang abogada. Ngayon, maglulunsad siya ng Brigada Eskwela. Ano itong Brigada Eskwela na ito? Ito daw ay bahagi ng kanyang programang Matatag. Brigada Eskwela, a part of her program, Matatag. Ano ang Brigada Eskwela? Etong Brigada Eskwela, mga kababayan, ay ang pag-obliga sa lahat ng mga mag-aaral, paghikayat sa kanilang mga magulang, nanay, tatay, na pumunta sa mga eskwelahan at sumama sa paglilinis, pagkumpuni ng eskwelahan, pagbasura ng mga basura, etc., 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 etc. Mga eskwela, Brigada Eskwela tayo. Ano po yung gagawin? Maglinis ka. Magdala ka ng walis at saka magdala ka ng pandakot. Sama mo si nanay at saka si tatay, Brigada Eskwela ito. Pantakay mo yan. Na-review ko tuloy yung record ng Department of Education Maltakay mo, halos kalahati ng mga classrooms. Halos kalahati ng mga classrooms na pwedeng akupahan. Ready for occupancy. Ang mga ito kailangan ang konting punas, konting linis, konting paganda, konting pintura, repair, tender loving care. Kalahati ng mga classrooms na itinayo ng mga nakalipas na panahon, kailangan ang much needed repair. Mantakan mo yan. Pero meron siyang intelligence at saka confidential fund, 650 million yan, lahat-lahat. At saka ang kanyang presidente, 4.5 billion na intelligence and confidential fund. Bakit hindi gamitin dito na ipaayos itong mga paaralan na ito, mga kapitbahay? Mayan Corvera and Net25, pakinggan natin ang kanyang karagdagang pag-uulat. Sa eskwela bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase sa mga pampublikong eskwelahan sa August 29.
Sa kick-off ceremony ng Brigada Eskwela sa Commonwealth Elementary School, tulong-tulong na kinumpuni ng mga magulang at guro ang mga sirang upuan, blackboard at pintuan ng mga classroom. Pakabuluhan po yung Brigada Eskwela sa lahat ng mga paaralan, lalo na dito sa mga nasa public school. Kasi ito yung paraan para maipakita ng lahat na kasangkot sila kung paano paangatin ang antas Bola, sa kalidad ng pag-aaral ng mga estudyante. Isipin na ang bawat isang estudyante ay anak nila at gusto nilang maging handa, ligtas at maayos. Ang pagbabalik nila sa eskwelahan, Ayon kay Manyo, ang Commonwealth Elementary Di ba School ay nagbayad kabilang ng buwis ang sa may tao? pinakamalaking populasyon ng mga estudyante sa buong bansa. Sa ngayon, umaabot na anya sa mahigit 7,600 ang mga mag-aaral na nagpa-enroll para sa school year 2023-2024. Inaasahan pa anyang madadagdagan ito dahil nakaugalian na ng mga magulang na magpa-enroll ng mga anak kapag malapit na ang pagbubukas ng klase. Umaga at hapon ang klase ng mga bata pero ang kindergarten hinati sa 4 na oras. Pagtiyak ng principal, may sapat silang ventilasyon at pinairal pa rin ang mga protokol sa kalusugan para maiwasan na kumalat ang anumang nakakahawang sakit kabilang na ang COVID-19 pandemic. Hindi na rin nila pinapayagan ng online classes at mandatory na ang face-to-face. kailangan pong mag-face-to-face na tayo kasi nakita po namin na napakaraming dapat habulin sa mga estudyante, lalo na sa pagbasa. Na matututukan po ng masigit yung kanilang pag-aaral kung sakasakaling sila ay nasa loob ng paaralan at mayroong personal na pakikipagtalastatan sa mga guro. May Corbera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Thank you very much, Mayan. Alam mo, pag naalaala ko lamang yung kabuuan ng mga tao na nanunungkulan sa ating pamahalaan, nalulungkot ako Kasi sa edad ko na ito, lalo na itong aking kapatid, si Ate Nen, sabi niya, we are watching. Regards na lamang sa buong pamilya mo riyan, Fiorel. Sabi ni Ate Nens, thank you ate, maraming salamat. Kayo rin, ingat kayo riyan sa Legazpi, kagaya ng sinasabi ko, sa edad ko na ito mga kababayan, especially siguro sa edad ninyo rin, at saka itong aking kapatid, si Ate Nena, 90 anyos na ito Siguro nakaranas na tayo ng mga liderato ng mga iba't ibang presidente ng bansa. In my case, inabutan ko na nung ako'y nasa elementary, high school, ganyan. Si Macapagal, si Marcos, si Marcos, si Marcos, si Marcos, si Marcos, patapos si Cory Aquino, tapos si Fidel Ramos, pagkatapos si Era Estrada, pagkatapos si Macapagal, pagkatapos si Noynoy Aquino, pagkatapos si Duterte, pagkatapos si Marcos uli. Alam mo, nakita ko kung gagawin ko ng graft, ang performances at saka ang quality, kalidad ng mga leader natin at kasama na riyan ang kanilang postura/education sa kanyang pagtrato sa kanyang opisina o tanggapan. Makakita mo na yung graft pababae. Simula noong American Commonwealth Government, kunyari nandoon tayo sa taas, pabayaan mo na yung nakalipas. From Commonwealth Government, nandoon tayo sa itaas. Midpoint, palagay natin. Pagkatapos naupo si Quezon, naupo si Osmeña, naupo si Quirino, naupo si Garcia, naupo si Magsaysay, at least nandoon. Kung hindi man umangat ng mataas, at least nandoon siya. Minantene ang kalusugan ng kanilang mentalidad, ang edukasyon na kailangan sa isang leader, ang morality na kailangan sa isang leader, ang dedication, nationalism na kailangan ng isang leader, nandoon sa taas. And then pumasok si Ferdinand Edrelin Marcos. Unang 2 taon nandoon pa rin, nakamantene. And then, for whatever reason, sa ikatlo, ika-4 na taon, medyo bumulusok, pababa. Pagkatapos nagkaroon ng Marcelo, 20 taon, tuloy-tuloy na bumaba. Kasama na ang pagbagsak ng morality sa pamahalaan, sa leadership. Ang manners, good manners and right conduct, wala na.
sa opisina. And then, nahawa yung mga ahensya ng gobyerno. Nahawa. Pinagpilitan sana ng post-martial law administrations na iangat na muli. Wala, napakabigat. Sabagat saturated na yung mga ahensya ng mga nakaugalian nila sa 20 taon ng Marcos government. Tapos bumalik. Umupo nga pala. Una, si Gloria Macapagal-Arroyo. Maalala ninyo sabi ng China? Sabi ng gobyerno ninyo, sabi ng China, ano ha? Sabi gobyerno ninyo, inyo hihilahin yung barko diyan sa Ayungin Shoal. Sabi yan noong 1999, bakit ngayon hindi ninyo hinihila? Pag hindi ninyo hihilahin yan, kami hihilan yan. Sabi yan ng Chinese government, ha? Sino ang nangako sa China na hihilahin ang barko na yan ng Philippine Navy na isinadsad ng sadya sa Ayungin Shoal? Sabi ng China, 1999, imposible. May tinatakpang ka na administrasyon, Xi Jinping. Hindi 1999. Bakit? 1999, ang namamahalang presidente noon ay si Joseph R. Estrada. Paano mo pahihilahin yan kung ikaw mismo ang nagsadsad ng barko na yan diyan sa Ayungin Shoal? Siya ang nagsadsad niyan eh. Siya ang nag-utos niyan eh. Isadsad ninyo ang lumang barko natin na yan para maipanatili nating atin yan at hindi masakop ng China. 1999. Sino ang sumunod kay R. Estrada? Yung nag-ambisyon na agawin kay Estrada ang pwesto niya. Walang iba kundi si Gloria Macapagal-Arroyo. Nagkaroon ng maniobra sa Kongreso, pinatalsik si Estrada na upo si Gloria Arroyo. Siya ang may pinakang malakas at nagpasimula ng koneksyon ng China at saka ng Pilipinas. May tinatakpan itong administrasyon na ito kung hindi niya ituturo si Gloria sa baka dyan ang punot dulo ng relasyon ng Pilipinas at China na may kaakibat na korupsyon. Kaya sabi ko na nga, ngayon wala na. Ang moralidad ng administrasyon from the president to the different agencies ay bagsak. May mga tao pa rin dyan na magagaling. Mga tao na talagang makadiyos, makatao, makabayan. Kaya lamang talo sila sa bilang ng mga mala-impyernong pamamahala riyan gawa ng pamamahalang Lucifero, Satanas sa mga ahensya na ito ng gobyerno. Masaklap pakinggan, masakit, di ba? Pero totoo Tingnan lamang niyo sa Kongreso. Arnulfo Teves Jr. Meron na naman siyang mga bagong kaso ngayon ng murder na isinangad sa kanya. Terorista na ito, deklarado ng DOJ na terorista si Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. Ngayon naman may mga bagong kaso siya. Ito ang morality, ito ang character example ng mga nanunungkulan natin sa gobyerno ngayon. Masakit pakinggan, masakit tingnan, masakit sa damdamin. Bakit sila nandariyan? Sabagat marami tayong mga bulag, mga pepe at saka mga bingi. Pakinggan ninyo itong Inquirer. May report sila Suspended dito. Negros Oriental Representative Arnie Teves will be facing more cases for murder, this time for 3 deaths in 2019, according to Justice Secretary Boying Remulla. The cases are in relation to the deaths of Michael Dungog, a former board member of the 3rd District of Negros Oriental, Lester Bato, a bodyguard for a mayoral candidate, and Pasito Libron, alleged hitman linked to Teves who was also killed in 2019. Remulla says these killings have sowed fear in the province for the longest time. According to the DOJ, the foundation of the case is based on the extrajudicial confession of Jemuel Hobro, who was part of the group allegedly hired by Teves to carry out the 3 killings.
It adds that other pieces of evidence, including death certificates, affidavits from investigators and relatives of the victims, also established connections to Teves and the correspondence. Remulla said the cases will be filed before the Regional Trial Court in Manila after nearly 4 months of preliminary investigation that started last May. Teves is believed to still be overseas with his last occasion in Timor-Leste, where he attempted to seek political asylum. He was recently designated as a terrorist by the Anti-Terrorism Council. Thank you very much. Maraming salamat. Yan ang ating voice clip galing sa The Inquirer. Parang Leo de Lope. Mondala Leo de Lope. Good morning, sir. Magandang umaga dyan sa YouTube. Thank you. At sa marami nating mga silent audience dyan sa YouTube, thank you very much. Maraming salamat. Pare Koy, parang Mondala Leo de Lope. Nandiyan siya nanonood sa atin sa YouTube ngayon. At saka dito sa Facebook, nandiyan si parang Jimmy Alcano. Pare Koy, welcome back and thank you very much na muli. At saka ang aking pamangkin, Normelinda Salvo Gombok. Also with us today, dyan sa Mandaluyong, sa Metro Manila. Regards na lamang kay Kuya Nick, Ineng, ha? Alagaan ninyo ang ating kapatirian, ang inyong papa. Para 97 na ang aking Kuya Nick. Kaya sabi ni Ineng, Tiyo, uwi ka na nga muna. Uwi na muna kayo, baka hindi na kayo makilala ni Papa. Hindi. Makita na lang ang pagkagandang lalaki natin, maalipungatan yan eh. Thank you, Ineng. Maraming salamat. Going back dito sa mga pinag-uusapan natin, masaklap eh. Pero hindi ko maiwasan kasi na hindi banggitin sa programa natin. Sabi ko na nga sa 59 na taong kong paglilingkod sa inyo, mga kababayan ko, 59 years na naglilingkod ako sa mga kababayan natin today. April 27, 1964, nung ako'y magsimula. Sa loob po ng napakahabang panahon na ito, kumintal na sa aking puso, sa damdamin ko, hindi ko man sinasadya, ay napunta at nalukluk sa aking puso ang ikangay marubdob na pagtimbang-timbang sa takbo ng pamahalaan, takbo ng Pilipinas as a whole. Sa baka dyan nakasalalay ang buhay hinaharap natin na mga nagmamahal pa sa bansang Pilipinas. Ngayon, sabi ko na nga, tingnan ninyo ito, Arnolfo Teves Jr. Terorista. Bakit? Sabagat pinagbibintangan siyang marami siyang pinapatay diyan sa Negros na mga sumasalungat sa kanyang pamamahala. Mga sumasalungat sa kanyang hanap buhay negosyo. Pagkatapos pag nakulong ka, kung ikaw ay malakas sa ilalim ni bantag, ibang klase ka rin dyan. Meron kang television, meron kang burlesque dancers pag weekend, meron kang pasugal, meron kang droga, pwede kang magkumando ng droga sa labas, magbenta nito, magbenta riyan, magbenta kung saan, hanggang sa ito ay fugitive na rin. Hinahanap ng batas. Sabagat ito'y isinangkot sa maraming mga pagpatay sa loob ng New Bilibid Prison at sa labas ng New Bilibid Prison na nabuking lamang dahilan dito sa pagkaka-ambush kay Percy Lapid na ating kaibigang matawag. Nadiskubre ang karumal-dumal niyang liderato sa loob ng New Bilibid Prison, ipinalit naman ngayon si General General Katapang. Kaya lamang, Mr. Katapang, hindi kita hinahanapan, ha? Ako'y 10,000 milya ang layo dyan sa Pilipinas. Ako'y napakalayo. 18,000, 10,000, 20,000, 15,000 miles away from the Philippines. Pero hanggang dito, naaamoy ko ang takbo ng New Bilibid Prison. Panoorin na lamang ninyo yung mga hearings ng Senado. Nakukulangan ako, sir, ng paglilingkod mo sa bayan. Director General Gregorio Katapang.
Pakinggan natin, dagdagan natin itong report na ito. Meron tayo ritong pag-uulat na galing kay Garrett De Leon ng Television Channel 5 diyan sa Metro Manila. Mag-iisang buwan na naghihintay si Nanay Florence. Pero ni anino ng anak niyang si Michael Angelo Cataroa, hindi pa rin mahagilap. Si Cataroa ang inmate sa bilibid na July 15 pa nawawala. Hindi pa malutas-lutas kung patay o nakatakas ang inmate. Hindi ako makapaniwala kasi paano siya mawawala doon dahil di po ba mahirap dun sa kulungan na yon? Parang lahat ata namang masasamang tao na doon na nakakulong. Kaya hindi ako makapaniwala. Mariing pinabulaanan ng pamilya Cataroa na dinala nila ng Bicol ang inmate para doon itago. Masakit po kasi hindi naman po talaga totoo yun na kasama po namin umuwi. Tapos may truck po kami. Wala po kaming truck. Motor nga po wala kami. Truck pa kaya. Nakakatanggap na raw ng mga banta sa buhay ang pamilya Cataroa dahil sa pagkawala ni Michael Angelo. Natatakot po ako na nahihiya. Siyempre matatakot ka po. Sobra na po magulo yung buhay ko. Minsan hindi ako nakakatulog. Apektado din po kasi talaga ako eh. Nahihirapan ako. Umaasa si Nanay Florence na buhay pa ang kanyang anak. Siyempre nanay ako eh. Ang hirap-hirap ng ganung sitwasyon. Kung buhay ba siya. Lalo na po pag umuulan, iniisip ko siya na sana maayos siya. Nananawagan ng ina sa kanyang anak na subuko na kung totoo mang nakalabas siya ng bilibid. Sana kung maisipan mo na kung buhay ka man, sumuko ka na lang ng maayos. Pero kung sakaling patay na raw ang inmate, hiling lang niya na isauli sa kanila ng Bucor ang bangkay nito. Sa hearing sa Kongreso, sinabi ni General Gregorio Catapang Jr. na maaaring buhay at nangatakas niya si Michael Angelo. Even her mother or his mother is now telling us that he wants his son to surrender to Rapi Tulpo. So I am submitting this report and all the other. Doble kahit ngayon ang tracking team ng Bucor na nasa Camarines Norte. Nangako naman ng Bucor na hindi nila sasaktan ng inmate at magpapasama pa sila kay Senator Rapi Tulpo para tumanggap sa kanyang pagsuko. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Thank you very much, Gary. Well, hindi lamang dyan sa kaso na yan ang nais kong banggitin dito sa issue na ito, kundi yung total activities dyan sa loob ng New Bilibid Prison. Hanggang ngayon po, ang transaksyon ng droga from inside to outside of the New Bilibid Prison, kumpirmado ito, it's a fact, na tuloy-tuloy pa rin. Hindi lamang yan sa kabila ng mga announcements ni General Catapang, Director General ng New Bilibid Prison, na may mga isinasa katuparan pagbabago riyan. Yung mga special inmates, special prisoners, mga drug lords, patuloy pong namamayagpag. May mga transaksyon pa rin na nagaganap diyan sa loob ng New Bilibid Prison. Nababagalan po kami. Kami lamang na mga nagmamasid diyan sa New Bilibid Prison ay walang nakikitang pagbabago na nagaganap. Kaya General Catapang, anong first name nito? Mr. Gregorio Catapang, medyo think outside the box. Ang problema natin, again, going back kung papaano napupunta sa pwesto, etong mga liderato natin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, government agencies, maging dyan sa iba't ibang industriya, agrikultura, industriya, etc. Mga namumuno sa atin dyan, maging sa mga senador at kongreso, mga namumuno sa atin riyan ang kanilang utak nakadisenyo na kung ano yung mga unang nakita nila . Walang ingenuity, walang imagination na baguhin ang takbo. Kung ano ang kanilang napagmasdan doon sa mga matatandang nakalukluk riyan. Ang pagpapalago ng kanilang hanap buhay sa paggamit sa pwesto sa politika, ang pagpapalago ng mga influensya para mangurakot ng pera, yun ang mga natutuhan nila. Yun ang direksyon din ng kanilang pamamahala. Kaya wala tayong nakikita na pagbabago. Yun ang masaklap. Ang masaklapan nito, yung masama na nga na sinusundan nila,
lalo pa nilang pinalalago. Kasama na itong Confidential Intelligence Fund na pinalalago ng presidente sinimula ni Duterte, pati na ang vice-presidente naglalaklak na rin ng benepisyo nitong Confidential Intelligence Fund na ito. Second hour natin mga kababayan. 4 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi Philippine Time, 11:04 in the morning Eastern Standard Time USA. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Ang issue natin pag-uusapan ngayon, Bongbong Marcos wants additional or 6 billion in 2024 budget for personal use through intelligence and confidential fund. Samantalang si Sara Duterte needs another, again, 650 million sa kanyang intelligence and confidential fund. Magkakano ang total na hinihingi ng gobyerno sa budget? 9.2 billion. So kalahati nito, more than that, 6 billion in total sa tanggapan lamang ng presidente at saka ni Sara Duterte. Ang masaklap nito mga kababayan, ito'y sa kalagitnaan. Sa kalagitnaan ito ng umaapaw na utang ng pamahalaan, babayaran buhat sa bulsa ni Juan de la Cruz. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Well, sinaliksik natin ang husto mga kababayan para magkaroon tayo ng matibay na pundasyon ng usapan natin tungkol dito sa intelligence at saka confidential fund. Ating binulatlat itong panukala proposal na 2024 budget. Nandoon, espesipiko maliwanag, ang mga nakasaad dito sa intelligence fund at sa confidential fund ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang confidential fund, mga kababayan, ayon sa definisyon ng kanilang guidelines, ay mga gastusin nakalaan para sa surveillance activities ng civilian government agencies that are intended to support the mandate or operation of that agency. Civilian government agencies. Ito yung mga sa ilalim ng executive government, kasama na ang military. Para masuportahan ang mandato o kaya operasyon ng kanilang ahensya. Mandato, kung ano ang guidelines, trabaho ng naturang ahensya, yung confidential. Sa intelligence fund naman, ito ay mga gastusing inilaan para sa intelligence information gathering activity ng mga uniformed and military personnel, ng intelligence practitioners na may direktong impact sa national security. Tandaan niyo yan, ha? Mga military and intelligence personnel, merong direktong koneksyon at epekto sa seguridad ng bansa. Yan ang intelligence fund. Ngayon, kung titingnan ninyong mabuti mga kababayan, tinitingnan kung maigi itong intelligence fund. Bago kay Duterte, ang intelligence fund ay very minimal na ginagamit ng tanggapan ng presidente. Pabayaan natin yung ibang ahensya. Tumbukin muna natin ang tanggapan ng presidente sabagat ito ang inaabuso ngayon. Intelligence and Confidential Fund sa opisina ng mga executive offices natin. Matakay mo, pati kongreso
Speaker of the House, may intelligence fund. Unahin natin ito, Presidente. Sinimulan ito ni Rodrigo Duterte. Simula nang naupo si Rodrigo Duterte, tumaas ng tumaas ang intelligence fund. Noong 2021, ang budget ni Duterte umabot na 2022, umabot ito ng 4 billion hanggang sa nang siya'y umalis 4.5 billion. Duterte ito ha. 2021, ganun din. Nasilip ni Duterte ang kapakinabangan ng intelligence at saka confidential fund na hindi pwedeng abutin ng Commission on Audit at malamang kung saan niya ginastos itong mga pera na ito. Duterte ang nagpasimula niyan. Nagtampisaw sa 4.5 bilyon na pera ni Juan de la Cruz. Walang record ang COA sabagat saan ka kukuha? Wala ho itong accountabilities, walang auditing, walang filing of records kung saan ginastos etong 4,636 million na ginastos ni Duterte noong 2020 at saka ang 4.5 billion na ginastos niya noong 2021 at saka 49 billion na ginastos niya noong 2022. Ang lumalabas sa budget niya 4.5 pero umabot ng 4.9 ang mga nakuha niya lump sum sa iba't ibang intelligence and confidential funds. Isipin mo mga kababayan, ang opisina ng presidente, liban pa sa kanyang sariling confidential and intelligence fund, pwede siyang kumuha ng confidential and intelligence fund kahit saang sangay ng gobyerno na merong nakalaan dito na pundo, particularly ang Armed Forces of the Philippines or Department of National Defense. Kaya marami siyang pinagkukunan. Nakita ito ni Duterte, doon siya nagtampisaw sa pera ni Juan de la Cruz. Kaya nung iniwanan niya ang kabanang bayan ng Pilipinas ay may utang na 13 trilyon. Nang iniwanan niya ang Pilipinas, 13.1 trilyon ang utang ng bansa. Tingnan niyo yan. Marami riyan intelligence funds. Yung National Defense, meron siyang saan ba ito? Okay, 2021. 2021. Ang opisina ng presidente ni Duterte, 4.5 billion. Ang Department of National Defense, pakinggan niyo 1.9 billion lamang. Department of National Defense. Ang DILG, merong 900 million. DILG. Ito ang mga sangay ng gobyerno ang dapat meron puwera ang presidente. Ito ang dapat malalaki. Una, ang DILG sapagat direkto itong involved sa mga mamamayan, ordinaryong mamamayan. Meron tayong insurgency problem. Ang Department of National Defense, kailangan ito sapagat ang China ay patuloy sa kanyang pagkakamkam ng mga pag-aari ng Pilipinas at pananakop economically ng bansang Pilipinas. Ito ang mga dapat na merong mga finances sa intelligence. Ang presidente wala. Ngayon ito 2021. 2022, minante na niya ang budget ng kanyang opisina, Office of the President, at ito ay sinalo naman ni Bongbong Marcos noong 2022. Kaya nitong kasalukuyang administrasyon, merong 4.5 bilyon. Out of 9.2 billion, ang kalahati nito sa tanggapan ni Bongbong Marcos.
Nakakuha ng idea ang tanggapan ng edukasyon at tanggapan ng Vice Presidente, kaya brenaso nito sa magitan ng taga-amin na mga congressmen at senador para maaprubahan din ang kanyang Intelligence and Confidential Fund sa opisina ng Vice Presidente at opisina ng Departamento ng Edukasyon. 500 million, 150 million. Sabi ng Senado, sa Kongreso wala taga-timbre lamang sila Pagdating sa Senado, sabi ni Pimentel at saka Hontiveros, hindi natin pwedeng aprubahan ito Gawa ng wala naman dapat na intelligence confidential ang opisina ng Department of Education 150 million yan Pero sabi na mas minoriya ito Mas nakararami yung mga Marcoses, Dutertes Unity Kaya napagkayarian na lamang, alisin na lang ninyo diyan. Sabihin na lang natin na realigned yung 150. Gawin na lang natin na doon ito sa mga ordinaryong expenses. Pareho po ang takbo niyan Pareho rin. Kaya realigned ang tawag ng Kongreso at Senado doon sa mga nais nilang pagtakpan na mga karumal-dumal na pera ni Juan de la Cruz na gagastusin personal ng mga tao na ito sa gobyerno. Yan suportado po yan ng mga dokumento. Tingnan ninyo itong 2023. Marcos ito. Tanggapan ng Presidente 4.5 billion ang kanyang intelligence at saka confidential. Tanggapan ng Vice Presidente 650 million. Yung Department of Interior, magkakaano ang budget nito? Lokal ito Para sa akin, ito ay dapat na merong malaki. Sabagat dito nagsisimula ang intelligence gathering laban sa mga komunista, sa mga lokal na mga rural areas, 100 million lamang ang DILG. National Defense, 35 million. Department of National Defense, 37, hindi 35, 37 million lamang as against 4.5 billion sa tanggapan ng Presidente. NBI, ito dapat ito sabagat ang main bulk ng gathering ng intelligence, NBI, 175 million. Mababa pa sa tinatanggap ng na Intelligence Confidential Fund ng Vice Presidente. 175 NBI. Philippine National Police, 800 million. Philippine Drug Enforcement, 500 million. Patakin mo yan. Ang total nito umaabot ng 9 billion. Kalahati niyan dyan sa tanggapan ng Presidente. That was 2023. Ngayon, budget ngayon. 2024, yung pa rin ang gusto nila. In fact, ang opisina ng Presidente hindi na nakontento. Si BBM hindi na nakontento doon sa 4.5 billion na intelligence fund. Sabi niya, ako at ang aking pamilya naglalamierda buwan-buwan. 13 bisita na kami sa iba't ibang panig ng daigdig sa 13 buwan na panunungkulan niya bilang presidente. Simula nung Hunyo at 30. Kaya sabi ni BBM, kailangan ko ang karagdagan. Kailangan ko ang karagdagang pera. Hindi lamang 4.5 billion, dagdagan pa ninyo. Ano ang kailangan ko, sabi ni BBM? Kailangan ko pa ang 1.5, 1.4 billion para lamang ito sa mga biyahe ko, which will be considered an additional intelligence and confidential fund of the Office of the President. But, in addition, so 4.5, dagdagan mo pa ng 1.4
Yun, 6 na bilyon ang gustong pagtampisawanan ng presidente ng Pilipinas sa darating na 2024 budget. Antakin mo yan. 6 na bilyon ang gusto ni BBM para sa budget na darating na taon, 2024. Ngayon kung ikukumpara natin dito sa presidente ng Amerika, baliwala rito kung bilyon man ang pag-usapan sa bakat mayaman ng Amerika. Sa Pilipinas, kababayan, natandaan ninyo last week, nung Sabado, 2.5 milyong mga pamilya. Remember na ang Pilipinas, we have 25,500,000 families. Pamilya. Hindi individual, pamilya. Out of 25 million na yan, ang 2.5 milyon diyan ay walang makain. Literally, walang makain. 2.6 million families walang makain. Puwersahan sila na mga nagugutom. Etong 2024 budget ang pinag-uusapan natin. Tandaan ninyo, intelligence fund ng buong gobyerno, buong mekanismo ng gobyerno, 9.2 billion ang intelligence and confidential fund. Kalahati niyan sa opisina ng presidente. Plus 1.2 billion sa kanyang travel expenses. Tingnan ninyo, sabi ko na nga 2.6 million ang pamilyang mga Pilipino ang puwersahan naman ng gugutom. Noong isang araw, si Deputy Speaker Ralph Recto ay nagpahayag ng detalyadong sumada ng mga revenue ng financial statement ng bansa ng Pilipinas. Nakatawag ito ng aking pansin sapagat sa gitna ng kahirapan ng mga Pilipino, dapat sentimo na ginagastos ni Juan de la Cruz, dapat ay napupunta pabalik sa kanya para umalwal ang kanyang kalagayan, ekonomiya, personal, etc. Si Deputy Speaker Ralph Recto, 1 week ago, ay nagpahayag nitong pagtalakay ng halos detalyado sa budgeting para sa 2024 fiscal year budget ng bansa. Kinuha ko yung mga figures na kanyang inilabas at nagsagawa tayo ng fact-finding. Alin ang tama, alin ang totoo, alin ang mali. Nakita natin sa lahat ng mga figures na kanyang binitawan, the great majority, 99% dito, ay naaayon sa mga tamang kalkulasyon, ayon sa mga sangay ng gobyerno, National Economic Development Authority, Department of Commerce, World Bank, Finance Department, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ni-research natin itong mga ahensya na ito ng gobyerno the last 7 days. Linggo nang ilabas ito ni Deputy Speaker Ralph Recto ang kanyang sumada. Sa loob ng nakalipas na mga araw from that Sunday on until yesterday, sinaliksik natin ang iba't ibang sangay, pati na yung mga financial institutions na nagbabantay sa takbo ng pinanse, ng pera ng bawat bansa, including the Philippines. Lumalabas dito mga kababayan, base sa Recto computations and concurred and confirmed ng mga sangay ng gobyerno, the Finance Department, Bangko Sentral, World Bank lalong-lalo na, at saka mga NGOs natin, mga inaabot ng aking paghalughog sa internet. Etong mga figures na kanyang binitawan
Ang national budget ng Pilipinas, base na rin ito sa pananaliksik natin at sa panukala ng Kongreso at saka Senado. Ang panukalang batas na nakabimbing sa Kongreso ngayon, national budget for 2024 is 5 trillion 767 billion para sa 2024 budget. Kung i-breakdown ito sa pang-araw-araw na gastusin, ang budget na ito ay kailangan na magamit natin sa bawat araw, gagastos ang Philippine government sa kapakanan ng mga Pilipino. Pinagdidiinan ko yan. Ng 15 billion 800 million pesos every day gastusin ng Philippine government. Lahat na. Kasama na riyan yung confidential intelligence fund ng presidente. 15 billion 15 billion 800 million expenses every day. Ngayon, ang problema ito. Ang ating Bureau of Internal Revenue at saka ang Bureau of Customs, nakapagkukolekta lamang sa bawat araw, ni-reduce na natin ang computation sa araw-araw. Tandaan ninyo, ang gastusin ng gobyerno ayon dito sa budget nila, 15.8 billion every day. Etong ating Bureau of Internal Revenue at saka Bureau of Customs, merong collection lamang ito sa bawat araw na umaabot lamang ng 11 billion. Tandaan ninyo, ang gastos sa budget aabot ng i-wrap up na lang natin sa whole figure, 16 billion. Ang gobyerno ay nakakakolekta lamang ng 12 billion. So therefore, may diferensya na 4 na bilyon. Araw-araw, kulang. Kung baga, meron kang 100 piso, ang kakainin mo ngayon, kasama na yung kuryente, etc., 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 ay umabot ng 120. 120 yung gastusin mo araw-araw. Ang pera mong nasa bulsa, 100 lamang. Saan mo kukunin ang 20 pesos na diferensya? Yun ang lagay ng budget proposal ngayon. So, sabi ng Bangko Sentral, mangutang tayo. Mangutang tayo, remember ha? Ito po ay budget. 16 billion in total. 6 trillion in total. 16 billion ang spending every day. Ang koleksyon, umabot lamang ng 15 billion. So merong diferensya na 4 na bilyon araw-araw. Para mapunuan ito, sabi ng gobyerno, kailangang umutang tayo ng 4 na bilyon araw-araw. Kaya nakita ninyo dahilan sa maling budgeting ng gobyerno, yung iniwanan ni Duterte na 13 trillion na utang, ngayong 14 na. San taon pa lang nanunungkulan si Marcos, 14.1 trillion na ang utang ng Pilipinas. 14 trillion, nagpataw na ito ng mahigit 1 trillion sa loob lamang ng 12 buwan na kanyang panunungkulan. Ngayon, eto na naman. May budget na isinasala ngayon. Hindi pa riyan kasama sa 4 na bilyon araw-araw na kailangang ihagilap nating ipangutang natin para mabayaran yung laan sa budget. Hindi pa kasama riyan mga kababayan yung nabanggit ko kanina na 14.1 trillion na kasalukuyang utang na ng Pilipinas. Kasi doon sa budget,
wala pa roon ang pambayad sa mga utang kasalukuyan ng gobyerno. Kaya may uutangin tayo araw-araw na 4 billion para masapatan yung laan sa 2024 budget. Meron pa tayong kasalukuyang obligasyon sa mga inutangan natin. Sa interest lamang na mga kasalukuyang utang na 14.1 trillion. Sa interest lamang, kailangan natin ang magpuno ng 1.8 billion para mapunuan ang ating pagkakautang na babayaran sa araw-araw. Interest lamang ito ng kasalukuyang utang. Alin pa ang pinakang matindi? Yun mismong principal na amortization. Yung mismong dapat bayaran sa 14.1 trillion na kasalukuyang utang ng gobyerno na unang-unang dapat bayaran yung interest, baka pwede pang bukas na. Pero yung principal na amortization, 3.4 billion. 3.4 billion na principal amortization. Kaya idagdag mo ito doon sa interest, araw-araw sa utang lamang, kailangang magbayad ang Republika ng Pilipinas buhat sa bulsa ni Juan de la Cruz ng 5.2 billion. Araw-araw, 5.2 billion na dapat bayaran ng gobyerno ng Pilipinas araw-araw sa utang lamang ito, mga kababayang ko. Meron na tayong deficit doon sa budget nila sa pang-araw-araw na gastusin. That is 4 billion. 4 billion. Idagdag mo pa ang 5.2 billion sa principal at saka interest ng kasalukuyang utang. 4.5 is 9 billion. 9.2 billion araw-araw ang kailangang maidispone, makuha ni Juan de la Cruz para pambayad sa lahat-lahat na mga bayarin ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas base sa 2024 budgeting ng gobyerno. Una, binanggit natin yung intelligence fund ng presidente. 9.2 billion ang kailangang araw-araw na erase ng gobyerno. Difference sa pera ng nandyan sa kaban at doon sa mga dapat bayaran. So dapat utangin. Kung ang presidente merong halos isang bali 1 billion. No, 1 trillion. Kasi umaabot ng 1 billion yung kanyang gusto meron siyang 4.5, bali 6 billion. Malaking pera rin ito, 6 billion na ito. Pwera pa yan doon sa mga ninanakaw ng mga opisyal ng gobyerno. Kung ang mga ito ay mailalagay man lang ay makaawas-awas ng kahit katiting sa problema ni Juan de la Cruz. Ano ang ginagawa ng gobyerno, mga kababayan? Umiisip ba sila sa labas ng kahon? Paano maiwasan itong mga ganito? Unang-una, kung umiisip sila, dapat yung budget nila ay mas maliit kaysa sa doon sa mga projected income ng gobyerno. BIR, Bureau of Customs, OFW, wala tayong manufacturing Wala tayong manufacturing Mangilan-ilan lamang, kaya wala tayo riyan Service-oriented na ang gobyerno ng Pilipinas Padala ng mga labor forces sa atin sa iba't ibang panig ng daigdig. So, dapat itong mga congressmen natin at mga senador, dapat yung budgeting natin,
Kung hindi man patas sa projected income, at least medyo mababa ng konti para may saving. And hindi lamang may saving, dapat may mga plano sa pag-unlad ng ating bansa. Dapat may plano sa pag-unlad ng ating bansa. Ano ang mga plano na ito? Well, unang-una, bawasan natin ang expenses. Ikalawa, dapat may mga negotiations tayo na magkaroon una ng manufacturing sa bansa. Nabanggit ko kanina yung PPP, mga kababayan. Private-Public Partnership. Sinimulan ito, pinasigla ni Noynoy Aquino. Hindi pinansin ng taong bayan sapagat marami sa kanila ang mga bulag, pepe at saka mga bingi. Sinimulan ni Noynoy Aquino, there were 7 big, huge projects na nagbigay ng pangalan kay Noynoy Aquino sa economic standing ng bansa. Kaya nga ba ang Pilipinas sa panahon ni Noynoy Aquino ay muling kinabuhayan ng mga kataga Rising Tiger of Asia. Rising Tiger of Asia. Pagkatapos na isalampak ang ekonomiya ng bansa sa panahon ni Ferdinand Edrelin Marcos, pumasok si Gloria Macapagal-Arroyo at ang iba pang mga leaders natin sa bansa na hindi marunong tumingin sa labas ng kahon. It was only during Noynoy Aquino na ayon sa mga ekonomista ng bansa, even the World Bank, nakapagpautang nga tayo Remember that period? Maraming mga bumatikos. Bakit ka nagpapautang? Kailangan natin ng pera. But the reality at the time is that meron tayong nalaan na naisaving na pera. The Rising Tiger of Asia. Isa sa mga proyektong isinakatuparan ni Noynoy Aquino, maibsan ang bigat ng gastusin ng gobyerno ay ang pag-introduce, pagpakilala sa private-public partnership. Malalaking mga proyektong infrastructure ang pinasok nito na nagpaunlad sa imahe ng Pilipinas, sa ekonomiya ng Pilipinas. Dapat ang gobyerno ni Bongbong bawasan ang mga biyahe 1.4 billion ang addition na hinihingi niya na anong tawag niyan? Gastusin sa biyahe. Dapat mag-venture ang Pilipinas, lunukin na natin ang pride na si Noynoy Aquino ang nagbigay, nagpatingkad ng ekonomiya ng bansa. Gamitin natin ang kanyang prowess, ang kanyang intelihensya, thinking outside the box. Gamitin natin ang PPP. Etong mga skyways na yan, produkto yan ng PPP. Ni Noynoy Aquino. Yung mga NLEX, XLEX, produkto rin yan ng PPP. Ni Noynoy Aquino. Mga international airports dyan sa Cebu, dyan sa Bicol, produkto yan ng PPP. Ni Noynoy Aquino. Dapat ang mga ito, gamitin natin. Bakit? Ito po. Baka hindi alam ng mga congressmen natin. Baka hindi alam ni Marcos. Hindi naman kasi nakapagtapos ito Hindi naman nakapagtapos So, wala ho tayong mga foreign loan na makukuha rito sa ilalim ng PPP. Hindi tayo mangungutang. Marami tayong mga bilyonaryo dyan sa Pilipinas. I would like to caution you, however, iwasan natin ang PPP sa mga Chino na mga bilyonaryo dyan sa Pilipinas. Sabagat ang mga yan, naging mga bilyonaryo yan sa tulong ng Chinese Communist Party. Kung titingnan ninyong maigi ang kanilang mga records, meron dyan na hantaran na sinasabi, I am a pro-Chinese Communist sympathizer. Meron dyan. Tingnan ninyo ang biodata nila. Yung Mega World, for example. Pinangangalandakan niya na siya ay partner ng mga funding ng Chinese Communist Party.
So marami dyan sa bansa, especially sa larangan ng real estate, yung mga high-rise dyan, karamihan dyan, pwera yung Villar, ang karamihan dyan ay may mga partnership finances ng Chinese Communist Party. Kaya iwasan natin ang PPP na may partnership sa China. Marami sa European countries, marami dito sa Amerika, ang nais pumasok sa PPP agreement. Yan ang ginamit ni Noynoy Aquino sa kanyang PPP. Mga partnership with European investors and American investors. Ginamit niya diyan sapagat ligtas ito sa paggamit sa ekonomiya bilang armas laban sa Pilipinas. Wala kayong foreign loan sa ilalim ng PPP. Sapagat ito ay finances according sa inyong agreement ng mga investors galing sa labas ng Pilipinas. Recommended European and American investors. Hindi lamang yan, yung lokal na mga negosyo riyan ay uunlad dahilan sa PPP. Tingnan ninyo itong kahabaan ng SLEX at saka NLEX. Ngayon ay booming ang Pampanga-Tarlac area. Booming ang Laguna area. Bakit? Sabagat mabilis na nakadadaloy ang ekonomiya, ang industriya, ang mga produkto sa mga lugar na ito, maging ang manpower. Dahilan niyaan sa mabilis na mga expressways ng bansa. Kaya nga ba't noong pa man ay isinusulang na natin, buhayin ninyo ang tren hanggang Bicol. Yung Bicol Express, yung tren na noon ay finances ng Japan sa agreement ito with the Philippine government. Kaya lamang nung pumasok si Duterte, isinaksak na naman ang baga ni Xi Jinping para tumulong sa kanyang railroad program patungo ng Bicolandia at saka doon sa Davao na hindi rin nangyari. Kaya bawasan natin, iwasan natin ang mga pakikipag-ugnayan maging sa, lalo na sa PPP, sa mga finances na galing sa Chinese Communist Party. Ang epekto nito, local, boosting ng provincial businesses, industries, agriculture lalong-lalo na. Mga infrastructures na ito. Walang gagastusin ng gobyerno, may dagdag kayong kailangang obligasyon sapagat pag ginamit ninyo, for example, ang expressway, babayad kayo ng toll. Pero kasino na ang toll na yan kung ang negosyo mo ay malaya at mabilis na nakadadaloy patungo sa kanilang mga merkado. At sapagat ito ay mga private enterprises, ang construction nito ay mas maganda, mas maayos, matibay, walang nakaw. Walang nakaw. Tingnan ninyo yung baha ngayon sa China. Ipinagbabawal ng Chinese Communist government na ilabas sa media, pero sandamakmak ang kanilang mga infrastructure, mga tulay, dam ang nawasak dahilan sa baha na nagaganap ngayon doon sa mainland China. Bakit? Sabagat doon natin kinopya yung corruption sa construction. Corruption sa construction, natatandaan ninyo? Yung sabi ni Duterte na ang Department of Public Works, sandamakmak ang mga magnanakaw riyan. Lahat ng kontrata ng Department of Public Works in connivance with congressmen and senators who provided the funding of the Department of Public Works and Highways, may cut. Kaya nga ba't noon sinasabi ko pa, yung balde butas-butas. Yung balde ng kunin ni congressman sa tanggapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, puno. Well, direkto, hindi yung congressman ang kumukuha, yung kanyang kinatawan, which is probably yung kontraktor na hawak niya rin. So yung balde, puno ng pera, dala-dala na, patungo sa
Department of Public Highways, habang nasa kalsada, nagdaan sa harapan ng hagdanan ng Kongreso, may mga nalaglag. Daan sa Public Works, may nalaglag. Nakarating sa local government kay governor, may nalaglag. Pipirma sila eh. Pagdating sa contractor, sabi ng contractor kalahati na lang po itong laman. Paano po namin magagawang maganda yung kalsada? Sabi ng congressman ay di, bawasan na yung mix. Wag na yung dating 3x4. Oh, 5 lata ng gravel at 4 na lata ng simento. Wag na. Gawin mo na lang 2 lata ng simento at saka 6 na lata ng graba. Yun na lang. Paano ho yung kabilya? Ay, lagyan mo na lang ng isa. Wag nang kapakrus-krus. Di ba? kaya konting daan ng malaking truck, 6x6, 8x8, 12x12 na truck, nagkabitak-bitak yung kalsada, ay ay lintak, ay hindi na pala pwede. Ay bitak ng kalsada. Ay hindi balay. Kasi budget ulay. Hindi ba? Ganyan. So yun sana ang mga dapat na gawin ng gobyerno. Palaganapin ang tinatawag nating PPP. Sa kalagitnaan po nitong mga ganitong uri ng mga extravagant expenses maging sa budget, namamayagpag ang ating mga opisyal ng gobyerno. Lalo pa, kaya pinaghahandaan itong budget ng 2024 sabagat next year election ng lokal. Marami sa kanila ang kailangang maluklok sa pwesto, especially ng mga alalay burluloy ng national government ni Bongbong at saka ni Sara Duterte. Upang sa ganun maging matibay ang kanilang pundasyon para sa national election for the presidency 4 years, 3 years from now. 5 years from now. Malakas ang pundasyon niya ang presidential elections kung hawak nila ang eleksyon midterm next year, 2025. Kaya next year ang budget kailangan matibay. Bakit? Kailangan pa ang funding dito ng mga trolls para maging mabango ang pangalan nito mga local officials na tatakbo na mga alalay, mga sundalo ng national leadership. Mga sundalo ni Bongbong, mga sundalo ni Sara. Kailangan nila ang trolls. Remember na ang mga ito ang naglukluk sa kanila sa kanilang mga pwesto sa unity team. Ang budgeting nila 1.5 billion. Mantakin mo yan. Di ninyo alam? Hindi ba ninyo alam? Etong nakalipas na eleksyon ng 2022, ang budget ng unity team ay 1.5 billion. 1.5 billion ang budget ng unity team nitong 2022 elections. Hindi ninyo alam yan? Hindi ninyo alam? Kaya ngayon sa budget ng 2024, kailangang malaki pa rin. Baka gawin na nating 2 billion ng budget. What are we in power for? Meron tayong intelligence fund na paring pagbahabahaginan. Office of the Vice President, meron tayong 650 million. Office of the President, meron tayong 6 billion. Kaya yung mga hindi na biyayaan nitong nakalipas na eleksyon na mga trolls, mga vloggers ni Rodrigo Duterte, Sara Duterte, laban sa mga trolls at mga vloggers ni Bongbong Marcos. Actually, talo ang trolls ni Bongbong noong trolls ni Duterte noong nakalipas na mga eleksyon from 2016 Talo Sabagat unang-una, yung trolls ni Sara at Rodrigo Duterte combined, may additional pa itong suporta ng Chinese Communist Party.
May additional na suporta ito, yung mga trolls na ito. In fact, yung iba riyan pumunta pa ng China. Nag-tour sila. Kasama pa yung ibang mga kaibigan ko riyan sa media. Yung iba riyan, mga miyembro pa ng National Press Club. Pumunta ng China. Oh. Pinagfiesta ni Xi Jinping. Between 2016 hanggang 2022, nagpiesta sila sa China. In the guise na meron silang seminar doon na gagawin. Mga trolls ni Duterte at saka ni Bongbong Marcos. Nung panahon na yan, nakalalamang yung Duterte tandem eh. Duterte tandem. Daughter and father eh. Nakalalamang. In fact, maging yung Malacanang ay ginamit na bahagi ng troll ng mga Dutertes. Bilang ganti, nakita naman nyo, sino ba yung sumasayaw ng ganon-ganon na naging secretary pa? Di ba? Binusbusan sila, may budget sila, 1.5. Alam ba ninyo na kumikita ng 1 milyon isang araw yung mga yan? 1 million a day. Yung mga trolls na yan, financed by Malacanang during the Duterte administration. And of course, Marcos time, from 2016 hanggang 2022, hanggang ngayon, Marcos, meron siyang sariling kumpul din ng mga trolls. Kaya nga ba noong manalo si Marcos, illegally, nais nilang magtatag ng Malacanang press corps na mga binubuo ng mga trolls. Di ba naalala ninyo, nag-propose pa sila ng mga vloggers, blah, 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 of Malacanang, ganyan, organisasyon. Nais pa nilang i-incorporate nakaamoy si Marcos. Sabi niya, naku, baka ito'y gamitin laban sa akin Pinagtatanggal. Simula kay Executive Secretary hanggang kay Texacus, pinagtatanggal. Nagalit ngayon. Kaya yung mga troll na ito na grupo ni Trixia, Duterte clan, bumabanat ng husto kay Marcos ito. Yung iba naman, sabi nila, ano nga ba yung iba? Papaano? Naano tayo Na 1, 2, 3. Anong sabi nun? Pakinggan nga natin ulit. O sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Nabudol pala. Well, yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan niyo kami ngayon. Kahit mo na. Hindi naman. At alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali Tsaka minsan, nabula tayo Aminado naman tayo nabula. Kahit mo na. Aminado tayo nabola Nabudol Pero ang mga ito po ngayon, nagbabakbakan sila, nagbabanatan sila, ng aha sa Malacanang kung ano-ano. Kaya lamang, between the two evils, wag tayong pumili roon 1.5 billion ang ginagastos ng mga politiko nito sa kanilang mga trolls, mga kababayan. I don't know kung kailan tayo magigising. Sana, mansan naalala ko tuloy, asa na si Cardinal Sin? Sana mabuhay yung kaluluwa ni Cardinal Sin, ano? Wala akong nakikita kasi ang oposisyon ngayon, wag nating sabihing oposisyon dahilan sa personal na aspekto. Oposisyon doon sa mga salaula sa gobyerno. Mga nagmamahal, patriotikong mga Pilipino. Okay, tawagin na siguro ninyo sila na oposisyon. Pero sila yung mga tunay na mga nagmamahal sa bayan. Sila yung mga malinis ang kaluluwa. Sila yung mga taong nagsasabi, hindi mahalaga ang character and conduct sa panunungkulan. Sara Duterte yan. Yung mga tao na talagang nagmamahal, as in nagmamahal talaga sa bayan. Labas at loob ng kalooban nagmamahal sa bayan. Tawagin na natin silang mga oposisyon. Hinahanap ko ang leader, wala. Wala na. Totally destroyed, totally broken by Rodrigo Duterte.
money plays, money acts, money works. Nawasak ang oposisyon. Wala na. May natitira dyan sa Senado, dadalawa, Risa Hontiveros. Diyan sa Kongreso, ang pagkakaalam ko, 16 out of 300. 16 lang ang may lakas ng loob na sumalungat sa ginagawa ng administrasyon. Kaya lamang dito sa mga ito, mga minor players kailangan natin ng leader riyan. Kailan pa muling magigising ang isang cardinal sin? Yun ang hinahanap ko Cardinal na nga sin pe. Pero sa kataliwas sa kanyang pangalang cardinal sin, kabutihan ang ipinukaw sa damdamin ng mga mamamayan. Kaya nabuhay yung people power of 1986. Kailan kaya merong mga kilusan ngayon kagaya ng pagbubuyang-yang ng katotohanan sa mga anomalies at graft mga pandaraya, cheating sa nakalipas na eleksyon ng 2022 na pinamumunuan ni General Rio at ang TNT Trio. Pero hindi nakaangat. Bakit? Walang leader na matayog na namumuno. Nasaan na kayo? Saan na? Parang manok itong oposisyon na walang ulo. Kailangan ang isa na may matibay na paninindigan, may pangalan at busilak na nakaraan, may matayog at matibay na prinsipyo sa buhay, ang kailangang manguna rito. Malaking agila ang lilipad-lipad. Kaya lamang ang Philippine Eagle na ito ay walang ulo. Inside, kuro-kuro, opinion, and Saturday Live. Masaklap mga kababayan, di ba? Maring Lynn Veloria. Ang saklap Marami tayong mga pangarapin sa buhay natin, sa ating mga anak, sa darating na mga henerasyon. Pero wala silang asikaso kundi TikTok Di ba, Lynn? Lynn Veloria, hello and good morning na lamang, my friend. Sabi niya, TikTok ang inaalagaan ng mga ito lumiyad-liyad sa harap ng kamera at halos ay ala ng damit. Yun ang inaalagaan natin. Kaya sinasamantala ngayon, sabi ng education, kailangan magkaroon tayo ng reorientation ng mga kabataan. May branding na ginagawa ang kasalukuyang gobyerno. Delikado ang patutunguhan. Diba? Paring Jess Honorho, sabi niya, good morning padi. At saka Mading Hilda, I'm watching here sa Los Angeles, California. Power to you and to your program. At saka God bless na lamang. Sabi ni paring Jess Honorho. Si Ate Nens, nandiyan din, nagbabantay sa atin. At saka si Medi ba? Long time no here tayo Medi, thank you very much. Medi Foster Loza. For a long time nawala ang kumadre natin. Medi Foster Loza. And then welcome sa ating FSL, Jamela Visperas. Tama ba ang pagkakabigkas ko? Mariko, Jamela Visperas. Sa atin sa Bicol, Bisperas ito meaning the day before. Jamela Visperas, welcome sa ating FSL. Sana ay makapulot ka ng mga kaalaman sa mga pinag-uusapan natin dito. Thank you very much. At sana ugaliin at sana ipamahagi rin ang programa natin. Kay Lynn Veloria rin, okay? Rogelia Brones, thank you. Reggie na lang siguro Rogelia Rogelia Briones, bumabalik ang ating kaibigan. Thank you very much, Rogelia Briones. Hello and good morning na lamang, my friend, sabi ni Lynn. And then, of course, si Lee Paul
Veloria, another Veloria. Lee Paul Veloria. Welcome sa ating Fun Saturday Live, my friend. At saka kay Evelyn M. Punzones. Naandyan siya nakaagapay sa atin. Evelyn Punzones. And then, bumabalik sa atin ngayon. Long time no here din si Feliz. Feliz Kiopa Sena. Oh, matagal kitang hindi nakita, Feliz, ha? Muntik na ako magtampo. Buti na andyan ka ngayon. Feliz Kiopa Sena. At saka si Ninoy, of course, na andyan. Pag mga bakanting oras niya, saka tayo nakakapiling ng pare natin, si Ninoy Gamo-Gamo. Naandyan ka ba, pare Koy, sa California ngayon? Ninoy Gamo-Gamo. At saka si paring Jimmy Alcano. Naandyan din kaagapay natin ang ating pamangkin Normelinda Salvo Gumbok. Diyan sa Mandaluyong, naandyan din kaagapay natin si Rolly Montalban, si Mirna Guillermo, at saka yung mga kaibigan natin dito sa YouTube, si Adele C. Poloput. Sabi niya, good morning na lamang, Furel. I'm watching here sa Arizona. Nandiyan para si Adele sa Arizona, ha? Kala ko kung saan eh. Nandiyan siya sa Arizona. Palagay ko may rancho itong pamilya ni Adele Rian eh. Pag Arizona, nakaw, mga bakahan at saka kabayuhan. Rancho ang mga nandiyan eh. Sa Arizona, si Adele Poloput, Adele C. Poloput. Nandiyan sa Arizona. At saka si Leovigildo Leo De Lope. Naandyan din sa YouTube ang mga ito nanonood sa atin sa ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Saturday Live. Thank you very much. Isang minuto makalipas, kapitbahay. Ang alas 12 ng ating gabi, Philippine Standard Time. 1 minute. Makalipas ang alas 12 naman ng tanghali dito sa amin, Eastern Standard Time, USA. And of course, dyan sa California, ang oras natin dyan ay ganap ng alas 9:01 ng umaga, California time. Nabanggit ko kanina itong mga PPP, Ito pong Estados Unidos, mga kababayan, ito pakinggan ninyo dyan sa Pinas. Pakinggan ninyo, kaya nga ba't sabi ko, sabi ng World Bank, the greatest instrument or armas na magagamit natin individually para makagawa tayo ng hakbang na mabago ang takbo ng gobyerno ay gamitin ang social media. Naandyan ang email, naandyan ang messaging, naandyan ang TikTok, naandyan ang Facebook, naandyan ang YouTube, naandyan ang Twitter, naandyan ang napakaraming iba pang gamitin natin, iparating sa mga nasa gobyerno kung sila'y nagkakamali at kung may mga panukala tayo. For example, ito, ang Amerika ay meron pong inilaan na 3 billion. Malaki ito. Dolyar ito, hindi ito Philippine money. Kanina mga pinag-uusapan nating trilyon-trilyon ay Philippine money. Ngayon, ito ay bilyon US dollar. Ito ay inilalaan, iniaalok ng American government na itulong sa Pilipinas. Tulong sa Pilipinas para magkaroon ng development, kaunlaran ang infrastruktura ng bansa. A leverage of 3 billion. Ito'y galing ito sa mga philanthropo at mga financiers na pribado at saka government of the United States para masuportahan ang construction ng mga quality transport system diyan sa bansa. Imposible naman na hindi ninyo ito kunin, Philippine government. In fairness kay Marcos, may medyo malapit ito sa Amerika, ang kanyang damdamin, mas malapit sa Amerika kaysa sa China. In fairness kay Bongbong Marcos.
Kaya ito po na iniaalok ng United States for International Development or USAID ay isang bagay na malaki para mailunsad natin ang sabi ko kaninang pinag-uusapan natin na PPP, Private-Public Partnership. Mga high-quality railroad sana ay mabuhay ng muli. Yung off and on na pagpansin ng national government na ibinasura ni Rodrigo Duterte, yung Bicol train hanggang Legazpi. Buti na lang pinaganda ni Ninoy Aquino yung Bicol Naga Airport at saka pinasimulan yung Legazpi Bicol International Airport na ngayon ay nagagamit na. Pero ang problema, again, yung daang bakal yung tren. Kailangan niya ng ekonomiya ng Bicolandia sabagat dyan namatay ang hanapbuhay ng mga Bicolano sa niyog, dyan namatay ang hanapbuhay ng mga Bicolano sa abaka, dyan namatay ang buhay ng mga Bicolano sa agrikultura, fisheries. Gawa ng ito ay nang maitigil ang PNR. Simula ng panahon na nawala si Marcos at itinatag ang martial law, unti-unting nagkaroon ng depreciation at tuluyang namatay ang railroad system sa Bicolandia. Diyan umasa ang mga Bicolano. Pagpapadala ng mga bagun-bagun na mga kopras, bagun-bagun na mga abaka, bagun-bagun na mga nyug, nawala lahat dahilan sa pagkawala ng tren. Ngayon, ito pong USAID, United States Agency for International Development, may iniaalok sa Pilipinas 3 billion para buhayon ng infrastruktura. Kasama na riyan ang high-quality railways which will connect large areas of Luzon and Mindanao and parts of Visayas. Lalo na yung mga daungan, mga ports at saka mga transport systems ng bansa. Sana naman pakingganan ninyo. Marcos, BBM, eto na ang mga alok. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Huwag huyong puro incheck ang mga nandiyan dyan sa inyong iba eh. Yung mga nananatili pa sa panahon ni Marcos, ni Duterte, na mga incheck, patuloy pang may influensya. Hanggang ngayon pati ang administrasyon ni Marcos patuloy na ini-influensyahan ito. Lalo pang na-reinforce, lalo pang napagtibay ang influensya ng China sa Pilipinas sa administrasyon ni Marcos nung dalawin at takutin ni Duterte si Marcos sa kanyang pagbitaw, paghina ng kapit sa komunistang China. Delikado yan. Tingnan ninyo nabanggit ko na rin lang ito. Tingnan ninyo. Yung hearing ng Senado, sabi ni, sino yun? Tolentino? Ano bang, Senator Tolentino? Anong first name ni Tolentino? Francis Tolentino. Bigla itong nagulantang, biglang nagulat dahilan sa na-discover niya yung mga aplikante sa military, sa mga government positions, maging sundalo man at iba pa. Nakita niya sa applications ng mga ito, sa educational qualifications, trained in Beijing, China. Mantakin mo mga kadete yan mga sundalo yan ng Philippine National Police, mga sundalo yan ng National Defense of the Philippines, mga sundalo yan ng Armed Forces of the Philippines, na-discover sa mga applications nila na ang mga ito ay nag-aral. Pare ko, nag-aral sa Chinese Communist Party, sa PLA, People's Liberation Army,
sa mainland China. Kaya ano ang sabi ni Tulfo? Nakakabahala ito eh. Gawa ng baka naman instead na ito ay lumaban sa panig ng Pilipinas, lumaban-laban sa Pilipinas at kumampi sa Chinese Communist Party. Delikado ito, pakinggan natin. Ang dami tayong mga military officers, O6, Francis majors, Tolentino. dumaan sila, graduate ng Beijing Military Academy. Nag-aral sa China, PLA Military Academy. Can you confirm this? We have stopped accepting cadets from the United States That's right. since 2008. Mhm. Now we're sending our cadets, PMA graduates or cadets, to the Beijing Military Academy. Ano pong dahilan nito? Tinigil natin yung ating pagtanggap ng kadete galing Amerika. Hindi tayo tumatanggap ng kadete galing sa Amerika. Nagpapadala naman tayo ng kadete sa Beijing Military Academy sa China. Ano hong rationalin to? And hindi ko lang tinatanong pag may commission on appointments hearing. Pero nakikita ko doon sa mga biodata, graduate ng Beijing. Doon tayo sa may treaty at ally natin, hindi tayo tumatanggap. Yeah. Yung naghaharas sa atin sa West Philippine Sea, pinapadala naman natin yung mga kadete natin galing PMA. Can somebody explain this na paano nag-stop tayo noong 2008 tapos nagpapadala naman tayo sa Beijing Military Academy? Yan o si Senator Francis Tolentino. Tanong nga yan, hindi lamang ni Tolentino kundi ng taong bayan. Ang tanong pa natin, bakit ito inilihim ni Rodrigo Duterte? Sa panahon niya nagsimula ito eh. Bakit niya inilihim? Ano ang kanyang dahilan, ano ang kanyang purpose na ang mga sundalo nating nag-aral sa Philippine Military Academy at ang mga sundalo nating kasalukuyang nanunungkulan sa Armed Forces of the Philippines ay pinag-aaral natin doon sa China. Ano ang dahilan ni Rodrigo Duterte dito? May kaugnayan kaya ito doon sa... Kaya nga sabi ko, gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine Province of China. Di wala tayong problema. Nakita na ninyo, walang problema. Walang problema. Gawin na lang ninyo kaming province of China. Ito ba ang isang plano ni Rodrigo Duterte nung siya'y nanunungkulan? Na pasukin na ang Armed Forces of the Philippines, pag-aralin ang mga ito sa China upang laban sa mga Pilipino. Hindi ba treason ang ginagawang ito ni Rodrigo Duterte? Noong panahon niya, walang magkalakas na i-impeach si Duterte. Gawa ng marunong siyang, sabi niya nga, binabayaran ko itong mga sundalo na ito, mga sundalo ko ito eh. Mga pulis ko ito eh. Pati na yung mga nanunungkulan sa gobyerno ay pinilipit ang leeg, kaya yung Kongreso at Senado ay subservient sa kanyang tanggapan ng presidente sa ilalim ni Duterte. Ngayon, ano kaya? Wala kayang paraan na mausig ang mga tao na ito na traidor? Traidor sa pamahalaan. Kaya hindi ko masisisi yung pinuno, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, J. Tariala. Hindi ko masisi ng kanyang i-post sa kanyang Twitter itong mga kataga. Sabi niya, if you are a Filipino, whether in government or private sector, regardless of your politics, defending and making excuses for China's aggressive behavior should deem you unpatriotic, traidor sa pamahalaan, a traitor to the Philippines and to our people. Given current development in the West Philippine Sea, it is important to show loyalty to our country. While I recognize freedom of speech as an important right guaranteed by the Constitution,
It should not be misused as a means to justify unpatriotic actions by acting as China's mouthpiece. All Filipinos should unite in calling out China's aggressive and unlawful actions in the West Philippine Sea. Together, we should stand united in protecting our national interest and pursuing a peaceful resolution to the issues. Dahil sa West Philippine Sea, ang yaman nito ay para sa mga Pilipino. Yan po si Jay Tariala, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Totoo yung mga sinabi niya. Tumingin kayo sa Senado. Yung mga burluloy at alalay pa rin dyan ni Duterte ang mga nangangunyapit sa laylayan ni Xi Jinping. Sa Kongreso, sandamakbak riyan ang mga nangungunyapit sa laylayan ni Xi Jinping at sinusuportahan ni Rodrigo Duterte. Wala ba tayong paraan upang mga ito ay husgahan ng husgado at mabilanggo sapagat ang mga ito ang mga traidor sa puso ng mga Pilipino? FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Na-high blood na naman tuloy tayo eh. Siguro panahon na para mapakinggan natin si Dr. Pav Nandi. Meron siyang mga tips sa atin na mga magkakaminsan na high blood. Hindi natin maiwasan. Magkakaminsan kasi may mga salaula, di ba pare koy? May mga salaula dyan, parang Rolly Montalban eh. Kagaya nitong ginawa nitong nakalipas na administrasyon. Hanggang ngayon may katas pa eh na kumukulapol sa maraming mga opisyal ng ating pamahalaan. Parang Junior Dal, di ba? May katas pa eh. May kalawang pa sila na kumakalkal sa puso at damdamin ng mga traidor ng mga Pilipino eh. Kaya sabi ni parang Sok Efren de Merano, wala ng pag-asa ang Pinas hanggat hindi nagbabago ang pananaw ng ating mga mamamayan. Correct, Parigoy. Correct. Yung mga taong nasa gobyerno ay kalahati lang silang masisisi natin eh. Ang kalahati riyan, paring Junior Dal, maring Medi Foster Losa, ay sinisisi ko dyan sa mga pepe, mga bulag, at saka mga bingi na mga kababayan natin na umaasa at nagiging masaya kapag eleksyon sabagat meron silang isang salup na bigas, meron silang isang lata ng ligo. Akala nila libo. Ligo pala. Ay nako, Dr. Pab Nandi, alalayan mo nga ako sabagat yung ating pakiramdam sumasama pag ganito eh. Konting tip. Anong magandang tip dyan sa ating, especially yung respiratory problem natin? Viruses. We always know, how bad the fall and winter season will be. And so health officials are keeping close eye on the viral spread in the southern hemisphere. Why? Because the flu season usually occurs earlier there, and the experts look for clues as to what might happen here in the U.S. As of right now, there are a lot of cases of flu in the southern parts of the world, and that's why it's super important for people who are eligible to protect themselves against a triple threat of respiratory viruses. And for the very first time, there will be 3 vaccines to fight these viruses. The first is, of course, the flu shot. So far, it appears to be a good match. So and that's good news. Annual flu shots are recommended for everyone 6 months of age and up. And it's best to get the shots before Halloween, which is Brian's favorite holiday. Next, we have the new RSV vaccine available for adults age 60 and up, and it's aimed at older folks because they have a higher risk of developing a severe infection. In clinical trials, in fact, the vaccine was 83% effective at preventing lower respiratory tract disease and 94% effective at preventing severe disease in older patients with underlying health conditions. As to when they get the shot, right? It's really best to check with your family physician first to make sure it's right for you. And lastly, we have our friend, the COVID booster. And we talked about this yesterday. The new monovalent shot targets the XBB variant, but should also protect against the newer Omicron variants. Most Americans will likely need 1 shot. We're still kind of waiting for the FDA to sign off and the CDC as well. However, I believe the new boosters will be available sometime this fall, Brian. You can do that, right? If you want, you can get both the flu shot and the new COVID-19 vaccine at the same time. But I recommend getting the RSV vaccine separately. Why? Because there's evidence showing that getting all 3 shots together could actually decrease their effectiveness, so they may not work as well. Okay, thank you, Dr. Nandi. Dr. Nandi,
medyo next time, bagal-bagalan mo, Doc, yung salita. Marami akong mga kababayan hinahabol ang mga sinasabi mo Ulitin ko na lang, Dr. Nandi, yung sinabi mo, kailangan 3 ang bakuna na tanggapin natin. Hindi lamang dito sa Amerika, na meron tayong 4 seasons, kundi maging dyan sa Pinas. At sa iba pang mga bansa na kapareho ng ating temperatura rito. Sa Pinas, meron lamang tayong summer at saka tag-ulan, di ba? Ngayon, pwede rin siya bakat may flu season din dyan sa Pinas So sabi ni Dr. Nandi, 3 bakuna ang kailangan natin. Number 1, yung sa flu. Lalo na bago pumasok ang November, kailangan maturukan tayo ng flu. Sa Pilipinas, tag-ulan kasi, kaya kailangan din ng flu. Ikalawa, yung RSV vaccine. Ano ito? Ito yung bakuna na tinatawag nilang respiratory syncytial virus vaccine. RSV. Iyan ay para sa mga respiratory viruses. Nakaka-apekto ng paghinga natin, para malabanan ito, lalo na sa mga cold season, parang flu. Kailangan itong injection din na ito o kaya bakuna para sa winter season. At ang ikatlo, ang ituloy natin yung mga bakuna para sa Wuhan coronavirus ni Xi Jinping. And talking about Wuhan coronavirus, maging dyan sa Pilipinas, bantayan po ninyo maraming mga variances ang lumalaganap ngayon riyan. In fact, dyan sa Pilipinas, may mga naitatala pa rin tayo na mga paglaganap ng COVID-19 o Wuhan coronavirus at ito ay hindi lamang exclusive dito sa Amerika. Yung EG.5 na variant. Sa Pilipinas, meron na rin at sa iba pang mga bansa, particularly dyan sa Africa. Kaya ito pong mabilis na lumalaganap na variant na ito, EG.5, ang katawagan nito ay Iris. There you are. Yan ay tinatawag na Iris subvariant ng Omicron family. Ito'y lumalaganap, kaya paalala ni Dr. William Schaffner, professor ng infectious disease for the Vanderbilt University Medical Center, paalala niya, kailangan po ay bantayan natin ito at alagaan at magpabakuna pa rin. You know, the Omicron variant loves to mutate and change. It creates new distant cousins. And Eris is one of those new distant cousins. It's highly contagious. It's now starting to spread across our country and in other parts of the world. You know, Eris is that Greek goddess related to dissonance and strife. And I hope Eris doesn't cause that much dissonance and strife, because although it's highly contagious, it's not more severe. And isn't that a comfort? Also, our current vaccines, and certainly the vaccine that we anticipate having available this September, will cover and protect us from serious disease caused by Eris and other Omicron subvariants that are out there now spreading about. To become a variant of concern, it would have to either cause more severe disease or, even more importantly, evade the protection of our current and anticipated vaccines. And the Food and Drug Administration has said we'll have a new monovalent booster ready for the fall to carry us through the winter. We expect this vaccine to be available sometime in September, perhaps late September. So stay tuned for those announcements. Okay, thank you. Maraming salamat. Dr. Ano bang pangalan nito? Dr. William Schaffner. Thank you, Doc. Maraming salamat. Next week, pag-uusapan natin sa kalusugan, paring Junday, yung mga pagkain mo. Gawa ng alam ko, kumain ka ng sandamakmak nung nakalipas na mahigit na 1 linggo mong bakasyon dyan sa Australia. Kaya next week, pag-uusapan natin yung mga tamang mga pagkain ng mga may edad na. Kagaya ko.
Nako po, lockdown na naman ba tayo dito sa new variant? Hindi naman pare ko paring Junde, relax lang. Huwag kang masyadong high blood. Relax ka lang pare ko, Junde si Valencia. Wala pang lockdown pero kailangan ingat ano ha. Bukas na bukas tanggal na si Commodore Tariala niyan sa pwesto. Sabi ni Sok friend, alam mo pare kong Sok kung wala kasi magsasalitang ganyan. Wala kaya ang oposisyon ngayon tamilmil Wala kaya naalaala ko si nung ako'y nandiyan pa. Madalas nating makahuntahan si Cardinal Sin sa programa natin. Siya ang nami-miss ko ngayon Wala ang Cardinal Sin ngayon Para ba yung Philippine Eagle lumilipad-lipad ngayon sa kalangitan na walang ulo? Yun ang kailangan natin. Kaya mo ba yung trabaho na yan? Parang Juni Valencia. Grabe ang serving for one person sa Australia. Malaki mga platter yan at saka dito malaki pare ko. Hindi sila nagtitipid sa pagkain. Kaya hindi ako magtataka kung ang timbang mo ngayon kailangan ng bantayan. Kailangan ng bantayan. Wala ng pag-asa ang Pinas hanggat hindi nagbabago ang pananaw ng ating mga mamamayan. Parang Junior Dal, hello na lamang at kumusta na lamang daw sa lahat ng mga kababayan natin. Sabi niyo parang Junior Dal. Kanina nabanggit ko nga pala, ito'y international news. Kanina nabanggit ko yung iniaalok ng USAID na $3 billion, tama ba yan? Para matulungan ang infrastructure project dyan sa Pilipinas. Iniaalok ng Estados Unidos. Hindi pala 3. Sandali. Nawala na yung aking... ito. 3 billion. Package na iniaalok dyan sa Pilipinas ng Estados Unidos sa magitan ng US Agency for International Development. Ngayon, meron pa silang iniaalok. I don't know kung ito'y tinatanggap na ng Pilipinas. On the way na. Pero ang Amerika ay nagbigay po ng mga karagdagang kagamitan para sa Armed Forces of the Philippines natin. Para ma-defensahan, mapaigting ang puwersa militar, especially ng Naval Forces ng Pilipinas, diyan sa West Philippine Sea. Ang Amerika ay nagbigay po ng milyon-milyong halaga ng dolyar na mga kagamitan. Ito ay tulong sa Philippine government. Ang mga ito ay binubuo ng mga eroplano at saka mga barko na kailangan diyan sa Pilipinas. Ito'y galing mismo ito sa US Defense Forces dito sa Amerika. Alalay ito sa gobyerno ni Bongbong Marcos. The decision to provide patrol ships and aircraft comes as a result of the close and enduring relationship between the United States and the Philippines. Recognizing the strategic importance of maritime security in the region, the United States is taking proactive measures to bolster the Philippines' capabilities in safeguarding its territorial waters and ensuring maritime stability. The provision of patrol ships, known for their versatility and effectiveness in patrolling coastal and offshore waters, is expected to greatly enhance the Philippines' ability to monitor and protect its maritime borders. These ships are equipped with state-of-the-art surveillance and communication systems, enabling them to conduct effective patrols and respond swiftly to maritime threats. In addition to the patrol ships, the United States will also provide aircraft specially designed for maritime reconnaissance and surveillance. These aircraft will play a vital role in monitoring maritime activities, detecting potential security threats, and conducting search and rescue operations across the Philippine Archipelago. The announcement of this generous contribution has been met with gratitude and appreciation by the Philippine government. President expressed deep thanks to the United States for its continued support and commitment to regional security. This partnership not only underscores the strong bonds of friendship between the United States and the Philippines, but also reflects a shared commitment to upholding peace and stability in the Indo-Pacific region. As the Philippine Navy and Air Force prepare to integrate these new assets into their operational capabilities,
the nation's ability to deter potential threats, respond to emergencies, and protect its maritime interests will be significantly enhanced. This development marks a milestone in the bilateral relationship between the United States and the Philippines, showcasing their shared vision for a secure and prosperous region. As both nations continue to work hand in hand, the patrol ships and aircraft are poised to become key assets in ensuring the safety and security of Philippine waters and contributing to regional stability. Thank you very much. Galing mismo po yan sa Pentagon. Ang voiceover niyan galing mismo sa loob ng Pentagon. Galing ito sa Defense Department ng United States. Sa kapakanan ng ating mga tagapakinig diyan sa Pilipinas, mga kapitbahay. Kaya yung mga Chinese diyan sa Manila Bay, balibag na natin. Salamat kay Marcos, ha? Kaya lamang ako'y may pagdududa rito. Kasi bakit hindi cancellation ang ginawa, kundi suspension lamang? Ang ibig sabihin, matutuloy pa rin. Itong mga reclamations na ito dyan sa Manila Bay, 27 ito 27. Sabi ng Philippine Reclamation Authority, 22 o 23. Pero 27 po ang nasa record natin na yan suspendido sa utos ni Marcos, suspendido ang lahat ng mga activities, quote and unquote. Suspendido ang lahat ng mga activities diyan sa reclamation diyan sa Manila Bay. Bakit suspendido? Doon sa mga nag-iisip, base sa korupsyon ng gobyerno, base sa graft sa gobyerno, ang iniisip ng iba, baka nag-aantay ng magkakaano ang ibibigay sa tanggapan ng presidente para maituloy ang reclamation sa Manila Bay. Remember na itong Philippine Reclamation Authority sa panahon ni Duterte again, kinuha ang authority nito, independent, dapat ang function nito, kinuha at inilagay sa ilalim ng supervision at pamamahala ng opisina ng presidente. Sabi ng presidente, suspended ang lahat ng mga proyekto sa Manila Bay. Ang tanong ng ilan, bakit suspended lang? Bakit hindi canceled ang mga ito? Ryan Lacanlale ng UNTV. Soon as they receive that, we expect them to stop na. Ipinadala na ng Philippine Reclamation Authority ang formal suspension letter sa mga lokal na pamahalaan na mayroong joint venture project sa reclamation sa Manila Bay. Bagamat Lunes pa binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pansamantalang suspension sa reklamasyon, kahapon lang daw natanggap ng PRA ang order. The suspension applies to all reclamation projects in Manila Bay. Ang pamahalaan ng lungsod ng Maynila, sinabi sa isang opisyal na pahayag na natanggap na nila ang impormasyon mula sa PRA, kaya't nag-utos na sila na suspendihin ang lahat ng reclamation activities sa Maynila. Sa aming pag-iikot sa Manila Bay, wala na kaming nakitang nagpapatuloy sa pagtatambak. Ayon sa PRA, aabot ng hanggang 6,000 hektarya sa kabuuan ang lawak na sasakupin ng reclamation project sa Manila Bay. Karamihan sa mga ito ay tatayuan ng hotel, condominium, recreational area at mga parke. Muling pag-aaralan ng mga compliance sa ECC, area clearance at iba pang law rules and regulation ng mga proyekto bago payagang makapagpatuloy ang reclamation project, pero matagal daw ang pagsasagawa ng cumulative impact assessment. Baka yun po yung matagalan, so everything would be dependent on that before the DNR and or PRA can lift the suspension. Sinasabing ang reclamation sa Manila Bay ang isa sa naging dahilan kaya nalubog sa baha ang maraming lugar sa Central Luzon nitong nakalipas na mga pag-ulan dulot ng bagyo at habagat. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you, Ryan. Maraming salamat. Paring Jersam Indong. Thank you very much also. Jersam Indong. Tama ba? Jersam Indong. There you are. Pare Koy, welcome sa ating FSL. Sana tuwing Sabado magkasama tayo. Gaya ng ating magaling na FSL community. Thank you very much sa inyo lahat. Dahil kay Eddie,
Kaya sinuspindi ni BBM. Sinong Eddie? Di ako. Umiiral na naman ang pagkakengkoy ng pare ko, John De Valencia. Si Eddie. Sinong Eddie? Di ako. Pare ko, tama ka. Let's just pray for Hawaii. Alam mo, matindi ang inabot ng Hawaii, pare ko. Marami tayong mga Pinoy doon. Maraming Ilocano roon. Ang dami. Kaya lamang yung mga kababayan natin doon, mga Ilocano, nung pumunta kami one time doon sa Pineapple Plantation, meron mga souvenir shops doon. Marami. Souvenir shops. Makakita mo yung mga mukha, may konting very distinct feature ang mga Filipino na iba sa mga Hawaiano. Iba sa mga Hawaiano. So, habang namimili si Manay, paikot-ikot kami, mili ng mga souvenir items doon sa shop, sa Dole Plantation. Ako naman, alam mo naman tayo, madali tayo makipagkaibigan. Yung mga tindera roon, mga babae, siyempre nakikipaghuntaan tayo. Hello, how are you? Kumusta? Filipino ka? Titingnan ka lang. No? Minsan no ang sagot Pag iba naman, hey, Mare, kumusta? How are you? Filipino? Hindi. Ilocano. Pero kidding aside, yung Maui, isa iyang island na merong isang island pa between Honolulu at saka Maui, and then yung sunod, yung Big Island, yung mountain. Yung Maui at nung isang araw, Huwebes, ay kumalat ang napakagrabing apoy. Naglagablab, halos 1/3 ng buong isla ay kinain nila mo ng apoy. Ang matindi pa nito, yung kinain nito ay yung mismong populated area ng Laihane. Yun mismo ang kinain ng apoy nung araw ng Huwebes. Kaya marami roon, tingnan natin, pakinggan na lang natin itong mga reports na ipagkakalob ko sa inyo. Simulan natin noong sumiklab ang sunog doon. Matindi daw kasi ang drought, matindi ang tagtuyot doon, at dahilan pa sa bagyong nagdaan na 2 at saka yung habagat, pinagsanib na lakas ng hangin. May mga iba na nagsasabi na may kidlat na tumama doon sa dried land or grass. Doon nagsimula. Ang masaklap nito, historical yung place na ito, na dating kapitolyo ng Hawaii. So pakinggan natin, meron tayong galing sa Maui. Ito'y mismo galing sa KCRA Television Channel 3. Mike Cherry. Pakinggan natin ang kanyang pag-uulat na may kaugnayan dito sa pagsiklab. This is the drier side of the island. We're talking about the west side. That is where Lahaina is located. There's also another fire located on the south shore. That is in Kihei. But in Lahaina, that is where you're seeing a lot of the dramatic video. And again, like I mentioned, this is the driest side of the island. We don't know exactly what caused these fires just yet, but these are highly touristy areas. A lot of folks are very familiar with Lahaina. And there's not exactly a lot of beach. I mean, you think about coastline typically in a place like Hawaii, and you think, oh, there has to be a lot of beaches. In this particular area, there are not a lot of white sand beaches. It's pretty much, you got the street, a shop, and then you're right in the water. Right. So locations along this Front Street area, folks said that the fire had spread so quickly, they had no other options but to jump in. The U.S. Coast Guard was able to scoop up, I think they said at least 12 people that we know of. But that shows just how quickly this fire is spreading. I kind of mentioned earlier on our morning show, and you touched on it, it's a 2-mile stretch. It would be like if all of J Street just went up and that stretch from I-5 to the Cap City Freeway. So we're talking about a very significant stretch of area. A lot of folks do think of Lahaina and think of Front Street as far as being very touristy, but it's really intertwined with a lot of residential homes. So you're looking at this street and this particular neighborhood is right behind it. And
have heard some other reports already that that fire jumped away from Front Street and started making its way up towards the mountain, so basically away from the water. And we've seen videos this morning of folks driving through neighborhoods and both sides of the street being completely engulfed in flames. And as you can see right there, and again, this spread so fast because it's not just Front Street that has a lot of older homes, just the neighborhoods surrounding Front Street and downtown Lahaina town, a lot of older homes right there made of wood can go up like that. As of this morning, phone coverage was really spotty. There's internet was down, the phone lines have been down, the towers have been down. Yan ay report noong araw ng Biyernes. Huwebes, naganap ang sunog ng Huwebes mismo. Yan ang unang-unang report na ipinalabas ng KCRA Television Channel 3 doon mismo sa Hawaii. Mike Cherry. Now, after that, nagpulasan yung mga tao. Meron pong maliit na airport dyan sa Lahaina. Merong airport dyan na very busy. Gawa ng itong island na ito ay siya isa sa mga pinakang importante na tourist areas dyan sa mga island sa Hawaii. So yung airport naman ay dinagsa na both ng incoming na hindi makaalis at yung mga palabas ng Hawaii. Meron tayong report galing mismo doon sa naturang lugar. Good morning, View. Yeah, it is a really tragic scene here. We're at the airport, and you can see behind me, people have just set up camp here. That some of them have been without anywhere to stay for 3 days, 3 to 5 days now. They described these harrowing tales of having to evacuate. A lot of these people were here at resorts. They were visiting. It's, of course, a popular tourist destination. They described seeing the flames, seeing the smoke, and then having to evacuate, and then really having nowhere to go and being stranded. Their flights have been canceled. And then we're also hearing from the locals, and that really has been so heart-wrenching because a lot of them are here at the airport working, coming in, making sure that tourists get off the island and get all their needs met while they're missing family members at home and their loved ones, and they can't get a hold of them. The power is out, the communications are down. So it really is a tragic scene here to see what they're going through, but they have this real sense of community in Hawaii. They are really bringing people together and doing whatever they can to help each other. And they also talk about the significance of Lahaina, which is the historic city town center that burned down, and it used to be the capital of Hawaii. It has a lot of historical and cultural significance for them. This was the capital that brought all of the islands together, unified them, and it's a very sacred place for them. It's a small airport. It's a very friendly airport, and they've actually been doing surprisingly well. They have volunteers here. They're passing out supplies, and it seems like people really have gotten what they need. If you see these people behind me sleeping, these are all blankets and pillows that were brought here by volunteers and by the airlines. People are passing around food, passing around water. So it's not a sense of a desperate situation that you might see in a hurricane in Miami, for example, when people flood into an airport or an evacuation center. It seems that they have a good handle on this, and that really, I think, speaks to their sense of community and speaks to their sense of wanting to take care of everyone on the island, both locals and people who are visiting. Thank you very much. Yan ang snapshot natin sa airport diyan sa Maui, sa Lahaina. At ika nga yung sayang wala tayong video na pwedeng gawin. Baka matulungan tayo ni Paring Jundi. Baka meron ka dyan parin na anong tawag niyan? Na magaling sa mga applications. Gusto kong magkaroon ng mga split screen sa ating programa o kaya on-air natin yung mga interview, kagaya mo for example, hindi ko magawa yan Wala tayong expertise sa technology Kaya sapat na lamang na maipaabot ko yung style na luma sa ating programa. At least meron tayong mga voice clips. Kagaya nitong mga damdamin na nagpapayanig sa aking kalooban. Ito yung community diyan sa Maui na shock, especially sa Lahaina, na na-shock ng husto dahilan sa devastating fire na naganap riyan. Merong report si Gio Benitez ng ABC News mismo galing sa Maui.
Neighborhoods on Maui tonight in ruins, fire-ravaged communities reduced to rubble, embers still smoldering. Those explosive fires claiming at least 53 lives, and fears tonight more bodies will be found. At sunup, we headed out by boat to see firsthand the staggering destruction of Hawaii's one-time capital, Lahaina, its shoreline scorched. Dramatic new drone video showing hundreds of homes and businesses in ashes. Right now, we are in front of that famous front street here in Lahaina, and you can just see it is completely destroyed, home to so many historical landmarks, businesses, shops, restaurants, and of course, right there is that 150-year-old banyan tree beloved by so many here. We walked through the streets, witnessing apocalyptic scenes, homes, apartments, restaurants, all leveled. So we've made it to Lahaina. This is as far as we can get because they're still working on that search and rescue effort. But you can just see these are homes. These were once amazing homes right here on the water on Front Street, and they're just gone. Anchor David Ono of our Los Angeles station KABC on the ground here too. Right here behind me is a classic Lahaina neighborhood, and as you can see, the devastation is vast. Many homes on this one city block have gone up in flames. Al Crisostomo escaping, but fearing his home is gone. It's undescribable. Tonight, terrifying new video of the moments those flames overtook this town. People forced to drive through walls of fire and suffocating smoke. The harrowing escape. Fires on Front Street! Boat crew member Dustin Johnson racing to warn others about the oncoming flames. If anybody's still out here, the fire is on Front Street and it is time to go. Sean Doherty and his girlfriend among those jumping into the ocean. At one point, it seemed like I might drown a little bit. They inhaled a lot of water. He says a first responder told them to get out. The situation wasn't going to get better, but Doherty was now barefoot. And I couldn't even make it across the street because the pavement was so hot. And now I have second-degree burns on the bottom of the feet. Jumping back into the water and losing track of his girlfriend. He is still trying to find her. Important cultural and historic landmarks destroyed. The historic buildings that were there, the church, the prison, the mission house, all these different things are gone forever. They can't be replaced. They can't be rebuilt. It's still not clear tonight how many people are missing and how many have been injured. By the way, yung namatay dyan ay 67 na hanggang ngayon, ano ha? Pwera pa doon sa mga nawawala. Yung voice clip na yan ay kahapon natin kinuha. Araw ng Friday, dyan sa Hawaii. Now, isa sa mga historical places dyan, yung itinayong restaurant ng Fleetwood. Parang Jundi, magaling ka sa musika nung araw, panahon natin. Naalala mo nung ako'y nandyan sa Naga, isa sa mga pinatutugtog ko nung araw na banda, yung Fleetwood. Meron silang restaurant dyan sa sa Lahaina. Meron silang restaurant dyan na itinayo. Maganda. Oh, maganda. In fact, naandyan mismo sa sentro yan eh. Naandyan yung mga historical places dyan sa kahabaan ng main street ng Lahaina. Naandyan sa may kanto yung restaurant ng Fleetwoods. Isa sa pinakang popular na American band nung araw. Mga 1960s and 70s. Sabi nga ng mga doktor na nag-aasikaso rito, particularly si Dr. Reza Danesh, ayon sa kanila, parang naging war zone. Naging war zone yung Lahaina at sa kalahati, halos kalahati ng buong isla ng Maui. Pakinggan natin mismo siya. But the night before is when we started getting warnings that we had high wind advisories, and we get a lot of warnings in Maui all the time. So we had this warning that there might be some fires, and we're used to those. We see brush fires all the time, and most people I heard were starting to evacuate, which was kind of rare. I've never seen that happen. But I think overnight we just didn't hear anything from Lahaina, and I think that's where the power signals went down. And in the morning when I woke up to go to work, I had no idea what's happening in Lahaina, and I thought in my heart and got to kind of just go out there and take a look. I know the roads were closed,
And I started getting text messages from some of the EMS people, paramedics and firefighters, that there's bodies on the ground, like lots. And that was kind of disturbing. And it was just kind of surreal. And they're like, Doc, there's bodies on the ground there. And I checked into the ER. They're like, nah, we're stable. We have some burn victims for sure. They evacuated a few people, but within like an hour and a half, 2 hours, I got my nurses and team and somewhat closed my clinic, but made it just open to anybody that needed it, and made it free for the whole week, that anybody that needed anything. And when we went out there, I had no idea what I was dealing with. But when we first got there and got through, it was devastating. It felt like a war zone, and it was still fresh. I could see trees burning. I could feel the smoke. I could feel the heat. And it was basically like another pandemic. To explain it, it was a ghost town, very apocalyptic. And as our mobile unit was driving through, we started seeing some people come out of the woodworks, like survivors. And they came up to us, and I was like, can I help you? Do you need anything? Some needed medical attention, and some were just like, I need water, I need food. And they hadn't eaten for like a day. So that was providing some basic, humanitarian stuff and providing food. And some people needed medical care, but it was shocking. And Yan ang tinig ni Dr. Reza Danesh. Ang kanyang eksperyensya na ipinaabot sa atin kaugnay nitong malaking sunog na tumupok halos ng kalahati, 1/3 ng buong isla ng Maui, particularly yung Lahaina. Now, ano ang ginagawa ngayon, latest, galing sa Hawaii, sa Maui, ano ang ginagawa ngayon ng gobernador? Ano ang kanilang mga hakbangin? Pakinggan natin para malaman natin ang mga latest dyan pa rin sa Hawaii. 67 as of today ang deklaradong patay sa malaking sunog na naganap sa isla ng Maui. Homes and buildings on Maui are gone, with 55 people now confirmed dead, and that number is expected to go up. Governor Green got a first-hand look at the destruction. He joins us now to talk more about the plan moving forward. Good morning, Governor. Thanks so much for joining us today. Good morning. I want to go ahead and begin with an update you have for Lahaina residents and visitors, some positive news. Yes, so we're heartsick over the loss of life. But people will be able to get back to their homes today. The mayor will make an announcement later this morning that people will be able to go and see their homes. We will be able to get people back into Lahaina. Now, I want to caution everyone, Lahaina is a devastated zone. They will see destruction like they have not ever seen in their lives. Everyone, please brace themselves as they go back. Be very safe, be very careful. But we are going to get people back. The mayor will also likely announce a curfew. We're going to have to be very careful. But we do want people to get back to their homes. I want to clarify again. So residents of Lahaina looking to go back in, there will be an announcement. They will begin to go back into their homes today. So those who are still in Lahaina, who didn't want to leave their homes, they'll be able to get out as well. What about family members of those living in Lahaina and loved ones and friends? I know a lot of people want to go directly to check on them or directly to distribute essentials. Will they be able to do that? Yes, that's my expectation. Again, they'll have to be very careful. Telecommunications were destroyed. That's why it was so difficult to sound the alarm for the fire, to communicate in this last, say, 36 hours to find out whether or not one's loved one was hurt or had gone the other direction to get out of harm's way. So that's what we need to do. We will be reuniting people. We will take care of our family, which is a statewide global family, in every way we can. But that is the plan. Please stay tuned very carefully for the message from Mayor Bisson. They're working day and night. Please be very understanding of the police and fire because they're still trying to be safe. Do not go into any structure that looks even remotely affected by fire because we just don't want to see any other casualties. All right. And they are totally supported by the entire state and, of course, parts of the world as well. Governor Green, thank you so much for your time and for stopping by. Thank you. Thank you very much also. Yan ang ating report na galing mismo sa KHON Television Channel 2 dyan sa Hawaii. Thank you. Maraming salamat. Sabi ni paring June de Valencia, 80% of Lahaina, ganas per governor, and 80 dead. 80 dead. Yan bang latest pare ko kasi nung ako'y bago na upo rito, kanina ay 67 pa lamang. 80. Sabi ni paring June de Valencia. Nakakaiyak pare ko, totoo yan. Question, covered kaya ng insurance ang bagay na ito? This can be considered as an act of God which exempt them
from the insurance coverage. Depende po yan, pare koy. At sa mga nakakaalam, depende yan sa kung anong insurance company at anong mga provisions and details ng kanilang pinasok na kontrata. Usually, tumutulong dyan ang federal government at saka yung Homeland Security dito sa Amerika. Sila ang mga nangunguna na umaalalay doon sa mga hindi kayang itayong muli ang kanilang bahay. Merong mga federal assistance na ipinagkakaloob ang ating pamahalaan dito. Yun ang kagandahan dito sa Amerika, pare koy. Ano ha? So, yun ang pinaalala lamang natin. Kaya ingat na lamang tayo. Especially, maraming nakararating sa aking balita rito. Maraming mga Filipino-blooded Hawaiians ang naapektuhan ng sunog na ito. Maybe next week ay makita natin ang mga pangalan ng mga ito sa ating programa. I'm just calling to wish you happy birthday. And you're always on my mind. Thank you very much, pare koy. Ito ang ating mga celebrants. Bago natin makalimutan ang mga pangalan nila, Boboy Fordan Galvante Manugo. Una sa mga celebrants natin noong August 9, araw ng Miyerkules, Keisha Peñales, Jubal Caraccio de Lima, Maribel De Leoza, Jonah Bituin, pare nating Sacres. Hi, pare ko ay nanonood ngayon. Birthday niya noong araw ng Miyerkules, pareng Sacres, Kelvin Salvo, at saka ang pare ko rito sa New Jersey, Gani Puertoliano, pare ko ay. Happy birthday, ha? Paring Gani. Gani Puertoliano, bumalik ka na ba? Umuwi ng Pinas ito eh. Gani Puertoliano, birthday, kasama ang mga nabanggit nating mga pangalan noong araw ng Miyerkules. And then, Webes naman, August 10, Aliza Bravo, ang anak ni pareng Percy Lapid, si Valerie C. Diyan sa California. Hi, Valerie! Binati na kita. Noong isang araw, noong Webes, binabati pa rin kita ngayon. Valerie C. Happy birthday noong Webes, Agosto 10. Anak ito ng pare natin, Percy Lapid. And then Catherine Pascual, Eric Ibabacol, Neil Selegna, Annabel Remolio, Gladys Lasatin. Hi, Gladys. Dito rin ito sa New Jersey noong araw. Siya ngayon ay Mrs. Gladys Lasatin Lee. Si paring Erno Enzo Diaz Narvaez ng Bicolandia. At saka kapatid natin sa Hanabuhay, Manny Fraires, dyan sa Maynila. Happy birthday nung araw ng Webes, August 10. Since you left. And especially sa mayor ng Tigaon, Camarines Sur. Binati ko na rin ito si Chiki noong araw ng Webes, Chiki Fuentebella. Happy birthday, Maricoy! I wish you were. Alkalde, Mayor ng Tigaon, Camarines Sur. Chiki Fuentebella. At kahapon naman Friday, Elvira Salvo Albarazin, Cyril Jenks, Susie Viola, Alia Garcia Bautista. Yan ang mga birthday celebrants natin kahapon, araw ng Friday. Araw ng Friday. Ngayong araw na ito ng Sabado, ang mga celebrants natin, Renato Reyta Jenner, Nick Nugget, Emilia Cherovi, Hermie Cruz ng New York, Tony Garcia, Jav Flores, Justine Lim Bravo, Thalia DM, and then si Amelia Abad ng Toastmasters International, at saka si paring Ron Labakis
Happy birthday sa inyong lahat. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. At saka sa mga may karawan bukas Sunday naman, August 13, Angel Erastorza, pare ko dyan sa Naga, Grace and the Nicole Nagit, Lolita Clemente, Ernesto Salvo, Maylene Delagan Cope, Franz Salvo, Marie Glenn Bautista, at saka Olivia Collins. Yan ang mga celebrants natin bukas Sunday. On Monday naman, Eileen Lopre Adan, or Aban, Eileen Lopre Aban, Jessa May Salvo, Sotico de Terra Jenner, Kathy Sanchez, Rosita Mejia, Marilo Ojeda Azupardo, Everando Dean De Leone, at saka Janie Espera Manabat. Yan ay sa Lunes. And finally, sa araw naman ng Martes, 15, Rolando Brizo, Mary Angelo Neri Banta, at saka ang kaibigan natin dyan sa Batangas, Maane Adorna. Happy birthday sa lahat! At sa mga birthday celebrants natin na wala sa ating mga listahan, I'm just calling to wish you happy birthday. Happy birthday, everybody! And you're always on my mind. That's right, walang kajuda-juda. Hello, baby. Hello, baby. It's so good to hear your voice. Hello, Garcia. I miss you and all the things that you do. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. And of course, hindi kumpleto ang ating birthday celebration, mga kapitbahay, kung hindi natin pakikinggan ang ating kaibigan na ngayon ay namamayagpag dyan sa Maynila pagkatapos maglamyer na sa Australia. Parang Jundi at Joey. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Pag hindi pa naman kayo narahuyo riyan sa mga kataga ni Parang Jundi, mahina na tayo. Mahina na tayo. Ngayon, kung gusto nyo malaman, saan ba ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries? Diyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Diyan sa Kingsborough Building. Sa Diamond Subdivision. Diyan sa Balibago, Angeles City. Sa Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, MacArthur Highway sa Malalo City sa Bulacan. Hindi po natin binabanggit ang eksaktong lugar sabagat ang iba rito'y inilikas na. Gawa ng mga bago na ang kanilang mga kagamitan, bago na ang kanilang espasyo, sabagat pwede na kayong tumambay habang sumisip-sip ng malamig o kaya mainit na kape o kaya iba't ibang mga juice
kasama ang pagkain ninyo ng cakes o kaya ng bread o kaya ng pastries dyan sa Armenia's. Pwede na kayong tumambay. Dala yung laptop ninyo. Pakuya-kuya-kuy kayo. Pa-tiktok-tiktok kayo riyan. Ayos na. Ano kaya yung 3 bilyong dolyar na bigay ng Amerika? Ay ikapalit na lang kay Digong na isalang na lang sa ICC at CHR at palayain na lang si Senador De Lima. Ano naman kaya ang desisyon ni BBM dito? Sabi nito ni para nating John D.T. Valencia, really tragic for Hawaii. Sabi ni paring John D. Ano kayang gagawin ni Biden para matulungan ang Hawaiano? Nagbigay na siya, nagdeklara na ng state of emergency, pare koy. Nakapokus kasi si Biden sa welcoming ng mga illegal immigrants. Sabi ni paring June de Valencia. Si Timeless ba, pare ko? Daniel ang pangalan ni Timeless, no? Si Danny. Siya raw ang nagbigay ng advice kay Percy kung paano i-set up yung split screen. Magkakaminsan kasi pare kong Junde, naiinggit ako rito sa iba eh. Naiinggit ako na yung akin sana, yung original kong format nito, ay yung hanggang ngayon, ay maibalik ko sa balintataw ng isipan ng ating mga nanonood, yung kung paano ginagawa ang broadcast noong mga 1960s na ginagamitan pa ng mga turntables. In fact, ang setup ko rito may 2 akong turntable, meron akong mga CD players, may cassette players ako rito. Kasi ang setup ko talaga, yung ibalik yung lumang style ng broadcasting. Mga 1950s at mga 1960s na pwedeng magpatugtog ng plaka. Yun ang setup ko rito eh. Ang kaso maraming mga no sa YouTube at saka Facebook eh. Hindi pwedeng magpatugtog ng hindi ng copyrighted na mga musika. Kaya wala. Nakatiwangwang itong mga gamit ko. 2 cassette player, 2 CD players, 2 cassette players, merong anong tawag niyan, yung USB, at saka meron akong 2 turntable. Ito yung isa. Lahat hindi ko magamit eh. Kasi luma na ang style. Kaya ngayon, iniisip ko tuloy, siguro makiagapay na lang ako sa makabagong broadcast style natin. Kaya lamang kailangan ko ang application para magkaroon ako ng dual screen. Kung sinong ma-interview ko, ilalagay ko sa screen yung live interview. At saka kung sinong kausap ko, kunyari si Junday, may pa-flash ko ngayon siya riyan. Ngayon, telepono, hindi ko maipasok eh. Yun sana ang gusto natin, Sabi ni Jundy, si Danny, ng Timeless Video, ang nag-advise kay Percy Lapid. Tingnan ko pare ko, baka makausap mo, pakikalabit naman. And then, happy weekend na lamang daw, sabi ni paring Jerry Conto. Nga pala, wala na pala tayong oras eh. Si Jundi talaga parang Anghel de la Guardia ko ito eh. Sabi niya, thank you SK Furel. Tumahimik ka na. Standing by na ako for audio ni Madam Gilda. Bigyan ng mic. Okay. Wala na akong magagawa pare ko eh. Pinagtatabuyan mo na ako eh. Pambihira kang kaibigan. Sa lahat ng kaibigan, ikaw ang nagtataboy sa akin. Wala na tuloy ako magawa eh. Wala na. Anong gagawin ko na lang? Ito na lang. Ayun. Baka tulog pa si misis ko eh. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Hanggang dito na lamang tayong muli. Pinagtatabuyan na tayo ni paring June de Valencia. Tama na raw itong 3 oras natin eh. 3 hours ng Fun Saturday Live. Unang oras, breaking news. And commentaries and views on the news.
Ikalawang oras natin ang ating insight. At ang ikatlong oras natin ang ating world news. Kasama na riyan ang iba pang mga public service natin. Ang ating balitang pangkalusugan. And of course, ang ating mga pagbati sa mga celebrants natin. Yan ang Total Fun Saturday Live. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. 59 years from 1964, walang humpay na naglilingkod sa ating mga kababayan, mga kadugong mga Pilipino. Huwag nating kaligtaan, manalangin tayo, magsimba tayo bukas Sunday. Sabi nga ng advice ng aking Kora Parroco, mag-sign of the cross tayo sa paggising at sa pagtulog. At konting panalangin ang pangangailangan ng ating kaluluwa. So until next time, until next Saturday, good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi sa kabus. I love you all as I love my family. Eto na pare ko, Junday. Alisan ko ng background para marinig si Mrs. Paano ito, Jundi? Wala pa akong sinasabi. Naunahan ako ni Manaye. Anyway, sigaw ako uli. Baka makatugon uli. I love you, Neng. Buisit. Sabi ni Mrs., I love you. Mag-usap tayo. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Maraming salamat. Furel, salvo po ito sa Juan, Saturday Live.